Ang kwento na inyong maririnig ay batay sa totoong karanasan. Ngunit ang mga pangalan, lugar at pangyayari ay sadyang binago o pinaikli upang mapanatili ang privacy at kaligtasan ng mga tauhang sangkot. Layunin ng pagbabago na magdulot ng aliw at aral sa aming mga tagapakinig. Wala po kaming hangaring magkaroon ng pagkakatulad sa totoong buhay, ang mga pangalan, lugar at pangyayari. At ang anumang pagkakatulad ay hindi sinasadya. Abner! Ano nangyari sa'yo? Hindi. Tuluyan na siya naging aswang. Hindi maaari ito. Sino ka? Bakit ka pumasok rito? Ako ito si Andrew. Tul, labanan mo sarili mo. Huwag kang pumayag na tuluyan kang sakupin ng matandang aswang. May mga darating na tulong dito mamaya. Paparating na sila. Lumabang ka. Hindi ka aswang. Tao ka. Ginagamit ka lang na matandang yun. Hindi kita kilala. Hindi ko alam ang sinasabi mo. Pakawalan mo ako. Hindi pwede. Kailangan mo magbalik sa tunay mong katauhan. Hindi bilang aswang. Para po sa mahilig makinig ng mga kwento ng buhay at pag-ibig, inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang aming side channel ng Dark Shadows 102 Audio Drama Love Story. Halina't kiligin at sariwain ang mga kwento ng inyong buhay at pag-ibig. Ano nga ba ang papel na gampanin ng mga lolo at lola sa kanilang mga apo? Bakit kailangan silang sundin at igalang? Ang ating mga lolo at lola, mga haligi ng ating pamilya, yaman ng ating kultura, nagbubukas ang pintuan sa paglago at pag-unlad ng ating kamalayan. Sila ang mga haligi ng nakaraan. Pinagtibay sa kanila ang kamalayan ng pagiging isang tunay na Pilipino. Sa bawat kwento at payo ng ating mga lolo at lola, lilitaw ang kanilang malalim na pagkaunawa sa buhay. Ang kanilang mga karanasan ay mga yugto ng kasanayan, naglalahad ng paglalakbay sa gitna ng mga pagsubok at tagumpay. Sa kanilang mga mata, natututunan natin ang tradisyon na nagpapakita ng kahalagahan ng pamilya, respeto sa nakatatanda at pagpapahalaga sa mga simpleng bagay. Ang paggalang at pagsunod ay itinuturo ng ating mga lolo at lola ay hindi lamang nagpapakita ng respeto, kundi isang paraan ng pagpapahalaga sa kanilang naging papel sa ating buhay. Sa kanilang mga palad, natutunan natin ang halaga ng dedikasyon, pagkakaisa at pag-aaruga sa isa't isa. Dapat nating igalang at sundin ang kanilang mga aral. Dahil sa kanilang mga gabay, natatamasa natin ang tunay na kahulugan ng isang pagiging mahusay na miyembro ng pamilya at ng lipunan. Subalit, paano kung ang lola na iyong iniingatan ay may itinatagong lihim? Lihim na maaari mong ikapahamak. Pakinggan natin ang naiibang kwento ng katatakutan. Abner, napansin mo ba yung bagong kaklase natin? Si Magnolia? Oo. Yung taga-probinsya, di ba? Yung lagi nakasuot ng floral na damit na mukhang mailap na tao na parang may sariling mundo. Oo, siya nga yun. Parang lagi siyang may bitbit na mabigat na parang galing sa probinsya. Pero bet ko yung aura niya. Iba eh. Naku, tama ka. Parang may sariling mundo. Pero kawawa naman. Parang walang pumapansin sa kanya. Alam ko nang gagawin ko. Anong pinaplano mo? Naisip ko lang. Baka pwedeng maging kaibigan natin siya. Parang may misteryo sa buhay niya eh.
Gusto kong malaman kung bakit siya ganyan. Dako, astig yan pare. Paano naman natin siya magiging kaibigan? Parang hirap niyang lapitan eh. Oo nga eh. Kaya naisip ko, mag-effort tayo. Mag-start tayo sa mababaw na usapan. Pero di ba, alam mo naman yung itsura ng mga taga-probinsya. Parang fresh. Simple lang pero blooming. Oo nga, no? Tsaka parang natural lang yung beauty nila. May pagka-inosente. Yun nga eh. O baka naman ma-appreciate niya kapag nag-approach tayo sa kanya. Siguro magiging magaan din ang buhay niya dito sa campus. Nako, tama bro. Sabay tayo mamaya. Lapitan natin, kausapin. Sa simpleng tanong lang, para naman pinyang welcome siya sa barkadahan natin. Game bro. Magtataka siya pero kailangan natin siya mahook. Baka maging solid friend pa natin yan. O kung ganun, ready tayo mamaya. Sabay-sabay tayo mag-a-approach sa kanya. Baka sakaling maging kakaibang adventure tayo kapag nakipagkaibigan sa kanya. Puro ka-adventure. Malay mo lang naman, di ba? Kapag naging kaibigan natin siya, yayain tayo sa kanila. Di ba ang sarap mamasyal sa ibang lugar? Kung lakwatsa lang naman pala ang hilig mo, hindi ka na sana nag-enroll. Ang sarap kasing gumala sa ibang lugar, tol. Lalo na yung lugar na hindi pa natin nararating. Kaya ang babaeng prom din na yon ang makakatulong sa atin. Baka sakaling marating natin ang lugar nila ngayong semestral break natin. Speaking of prom day, ayun siya sa may bench nag-iisa. Di mabuti. Tara, lapitan natin. Okay, G. Hi, Sarah. Mukhang busy ka sa mga projects mo Oo. Wala kasi akong kagrupo. Kaya ako na lang ang gumawa. Hindi ka naman pala tipid magsalita. Oo naman. Bakit? Anong tingin niyo sa akin? Para kasing introvert ka eh. Hindi lang ako sanay makisalamuha. Kasi alam mo na, bago lang ako dito. Pero kapag nasanay ako, baka kayo rin ang magsawa sa akin. Bakit nyo nga pala ako nilapitan? Actually, gusto ka naming maging project partner. Oh, talaga? Salamat naman at may nag-approach na. Game ka ba na maging kaibigan namin? Oo naman. Medyo mailap kasi yung ibang girls dito eh. Kaya nahiya na rin ako mag-approach sa kanila. Baka hindi rin ako pansinin. No worries, Sarah. We got you. Baka sakaling maging solid friendship natin. Tara, usap tayo. Tapos kita-kits tayo mamaya sa labas. Oo, sige. Salamat talaga ha. Hindi ka naman pala mahirap i-reach out. Hindi ka naman pala nakakailang kausap. Kanina kasi sa room nung nagpakilala ang lahat, intipid mo magsalita. Kaya nga nawertuhan kaming dalawa eh. Kaya ito, nakikipagkaibigan kami sa'yo. Salamat din sa lahat ng mga classmates natin. Kayo lang ang nakapansin sa akin. Kapansin-pansin naman talaga kasi maganda ka. Oy, nandito pa ako ha? Teka, makikipagkaibigan lang ba o may iba kayong motibo sa paglapit nyo sa akin? Diretsahin nyo na ako Okay lang naman sa akin. Naging malapit na kaibigan ni na Abner at Andrew si Sarah. Mula noon, silang tatlo na ang lagi magkasama. Masaya naman sila sa pagiging magkaibigan nila. Doon nila nakilala unti-unti ang babae. Ito ay isang simpleng babae lang. Hindi naman mahirap kaibiganin. Sa pagtatapos ng kanilang semester, doon nila lalo pang nakilala si Sarah kung sino talaga ito. Andrew, salamat sa laptop. Kung hindi mo ako pinahiram, kulelat na naman ako sa exam. Malaking tulong din sa akin. Kasi nagawa ko yung mga projects ko. Kaya mataas din ang grades ko. Imagine, first time ko makakuha ng 90 sa exam. Dapat nga ma-perfect ko yun eh. Okay na yun. Ikaw Abner, kumusta naman ang exam mo? Dahil dyan, blowout ko kayo. Dinner for 3.
Bilis na, bago pa magbago ang isip ko. Maubos ito sa game ng cellphone ko. Ay sige, tara. Tara, gutom na rin ako eh. Sugod tayo sa karyan. Karihan? Ay, nakakainis ka naman. Kuripot? Magbo-blowout ka sa karihan? Tara, aba, chibog din yan. Sky is the limit, ha? Ay, teka nga pala. May nag-chat sa akin eh. Hala, darating ang lola kong mayaman. Magdadaos kasi siya ng 90th birthday niya. Invited daw ang lahat. Gusto kong i-invite ang mga kaibigan ko. Sagot niya raw ang lahat ng gastos. Wow, astig! Kailan yun? Sem break natin. Wow, tama-tama. Naku, adventure ito! Huwag kayong mawawala ha. Oo naman. Grabe yun ha. Bihira lang umabot sa ganong edad. 90 years old na siya sa birthday niya. Ang haba ng buhay niya. Marami na ngang pumanaw sa kanyang mga kaedad. Pero siya, buhay pa. Matibay ang katawan. Wow, edi yung kluban na yun. Uugod-ugod na siguro, no? Gumagamit na siguro siya ng tungkod o kaya walker. Oy, hindi po no. Bata pa siya sa edad niya. Parang 60 lang. Naku, maniwala kayo. Mas una pang mamamatay ang papa ko sa kanya at ang mga kapatid niya. Saka 3 niyang anak na puro lalaki. Talaga? Pangilan ng papa mo? Bunso. Saka mayaman yun. Kapag nakita niyo siya, magugulat kayo. Oh, hindi ko nga lang nasagot ang chat niya eh. Tumawag na. Sandali lang ah. Sasagutin ko lang. Hello? Lola? Tumawag ako kasi hindi ka nagre-reply sa chat. Darating ako mamayang gabi sa airport. Sige po, Lola. Susunduin namin kayo. Kayo? Bakit? May mga kasama ka? Opo, mga bago kong kaibigan. Mabuting balita yan, Sarah. Mababait po sila, Lola. Hindi po sila. Mamaya na lang natin pag-usapan yan. Basta alam mo kung bakit ka nandyan at kung bakit ako susunod sa'yo. Maghanda kang mabuti. Excited na ako. Opo. Sige po. Ingat po kayo sa biyahe. Bye, Lola. Narinig niyo bang usapan namin? Oo. Excited ang lola mo ha. Parang teenager lang. Sabi ka atang makilala kami. Oo. Kasi nga mahilig yun sa bagets. Alam niyo, bihira naman siya pumunta dito eh. Gusto nun, maganda at maayos ang tutuluyan niya. Kaya sa hotel yung tumutuloy. Ayaw niya sa tirahan ko. Maliit daw at saka mainit. Alam mo na. Total kaya naman ng bulsa niya. Mayaman talaga. Isipin na lang ha. Hotel na di kalibre ito. Baka naman may jowa pa siya. Sa edad niyang yun, kahit 90 na, pwede pa rin yun. Last year, may jowa siya. 30 years old lang. Kaso, naunang namatay sa kanya. Mabuti na rin yun. Kasi laging pinapahirapan ng lola ko. Huwag kayong magtaka kung bakit hindi ako mayaman tulad ni Lola. Sabi kasi niya, oras na mag-asawa ng iba si Papa, wala na siyang pakialam sa amin. Kaya kahit papano, si Papa ang nagpapaaral sa amin at hindi humihingi ng tulong kay Lola. Iba ang ugali nun. Mapera nga, saksakan naman ang kuripot sa mga anak niya. Dumating nga ang lola ni Sarah mula sa kanilang probinsya. Sinundo ito ni Sarah at ng mga kaibigan nitong sina Andrew at Abner. Dumiretso naman ang matanda sa hotel. Kaya hindi na nila naabutan ang matanda sa airport. Sumunod naman ang magkakaibigan sa hotel. Ganun na lamang ang kanilang gulat nang makita nila ang matanda. Taliwa sa inaasahan nilang makita sa lola ni Sarah. Isang matandang masigla pa rin kahit naka-wheelchair na ito. Sa kanyang mapupulang buhok, mapapansin mo kaagad
ang puting buhok na halos bumabalot na sa kanyang ulo. Ang mga mata niya ay puno ng kasiglahan at pananabik sa mga susunod na mangyayari. Sarah, nandito na pala kayo. Opo, Lola Epang. Sila po pala yung barkada ko o tropa ko. Bakit lalaki? Dapat girl din ang barkada mo. Pero hindi bali. Andrew, naka-wheelchair na. Akala ko bata pa. Matanda na ako, pero malakas pa ako. Na-aksidente lang kasi ako kaya naka-wheelchair ako. Hindi ko po alam yan, Lola. Kasi hindi ko na ipinaalam sa inyo para hindi ka mag-alala. Kaya nagdesisyon ako na lumuwas para maiba naman ang atmosphere sa lugar ko. Hindi mo ba ako ipapakilala sa mga kaibigan mo? Ang maganda mong Lala Ipang. Ako po si Abner, siya po si Andrew. Good evening po. Pwede pong magmano? No. Wag na, Sarah. Mag-order kayo ng food para sa inyo. Baka gutom kayo. Kwan kasi, Sarah. Yung masarap at saka mamahalin. Afford naman, di ba? Wag na po. Busog na po kami. Abdan nakakaya. Sige. Pero kung gusto ninyo, drinks. Pero may invite ko kayo sa birthday ko. Gaganapin sa probinsya namin. Tamang-tama. Sabi nga ng apo ko, semestral break ninyo. Kaya siguradong makakadalo kayo. That will be on Friday. Full moon yan sa kalendaryo. Nanlaki ang mga mata ninyo. Maganda ako, ano? Dumating kayo dahil kung hindi, kalimutan nyo na ang apo ko. Opo. Darating po kami. Lola Ipang. Gabi na po kasi. Baka maabala namin ang pagpapahinga ninyo kaya magpapaalam na kami. Okay, kayong bahala. Sarah, itulak mo ng wheelchair ko sa kwarto. By the way, Sarah, mag-imbita ka pa ng mga kaklase mo sa napakagandang gabi ng birthday ko. It will be a happy occasion, Sarah. Naiiba ko dahil iba ko. Ano, Sarah? Opo, Lola. Mamimigay ako ng invitation mo. Aalis na po kami. Bye po. Bakit ka ba nagmamadali, Andrew? Hindi mo ba napansin, Abner? Malikot ang mga mata niya. Tsaka nagpapadyak pa ang paa niya. Hindi ko nalata eh. Ang haba ng suit niya, tsaka masaya lang yun. Isipin mo na lang, inabot pa siya ng ganung edad. Tapos ngayon lang siya makakapag-celebrate na bagets sa mga bisita niya. Di mo ba napansin? Gusto niya yung mga batang guys na iniimbitahan niya. Ibang klaseng matanda, no? O baka gusto niya lang maging happy ang 90th birthday niya. Jolly nga kung titingnan. Di bali nang kumusta ng malaki, basta maging happy naman siya. Hindi tol, parang may kakaiba sa lolang yun. May something na hindi ko maipaliwanag. Takot, tara na nga. Nagutom na ako sa'yo. Nag-aalok na kasi ng pagkain, tumanggi ka pa eh. Ayan tuloy. Sa fast food tayo. Dali na, kakain na tayo. Sakay ng barko, tumungo sila Sarah at ang kaklase nito patungong probinsya ng Capiz upang doon umattend ng kaarawan ng isang matandang nasa edad 90. Dahil nga mga kabataan, di nila inalintana ang panganib na susuungin sa bagong lugar na kanilang pupuntahan. Libre naman lahat ng expenses sa pamasahe, pati sa pagkain. Kaya sino ba ang hindi tatanggi sa paanyaya?
Sa isang lumang resort, idinaos ang kaarawan ni Lula Ipang. Kaya ganun na lamang ang pagtataka ng dalawa sa motif ng celebration. Ganun din sa invitation na ipinadala sa kanila. Abner, ano bang klaseng lugar ito? Parang napag-iwanan na yata ng panahon. Oo nga to, Andrew. Medyo nakakapinabago itong lugar na to. Parang pinaglumaan ng resort na to. Parang madalang pupunta mga tao rito. Pero tingnan mo naman, malinis naman ang dagat. Malinis din ang paligid. Pero yung resort, parang sadyang di na nililinisan. Tsaka ang dingding at ang bubong. Ang dami ng agiw. Baka design na, no? Anong design? Wala naman talaga naglilinis. Tingnan mo yung paligid. Parang wala masyadong tao. Halos liblib na yata ang lugar na to. Oo, at napansin mo ba yung malalaking bato sa palibot? Parang may historical feel. Oo. Parang may kasaysayan ang lugar na to. At yung resort nila hindi na gaano maayos. Mukhang matagal lang hindi nabibisita. Tsaka napansin mo rin ba? Parang kailangan natin ng bangka para makalis dito. Mukhang nakatago sa likod ng mga bato ang lugar na ito. Tama ka. Mukhang hindi madali ang access dito. Pero alam mo, Abner, parang may kakaiba sa lugar na to. May attraction nga kahit medyo napababayaan na. Oo nga. Kahit medyo weird, no? Parang may charm din. Oh, baka pwede natin subukan mag-explore. Baka naman may mga hidden gems dito. Sige, Abner, tingnan natin. Baka maging adventure ito. Hindi natin inaasahan. Pero bukas na natin gagawin, ha? Kasi mamaya na yung celebration. Parang wala namang ibang bisita, no? Oo nga eh. Parang tayo lang lahat ng mga classmate ni Sarah naatat sa adventure. Oh, nasan nga pala si Sarah? Wala nga eh. Parang abala sa paghahanda. Nasaan na pala yung invitation? Andali lang, kukunin ko sa bag. Oh, eto. Sa'yo yan at sa akin ito. Aba. Oh, bakit na naman? Ngayon ko lang ito napansin, ha. Hindi mo ba ito nabuksan habang nasa biyahe tayo? Hindi rin. Aba, patingnan niya. Parang teenager lang ang magbe-birthday, ah. Kakaiba nga. Nasaan ba si Sarah? Para matanong natin kung bakit ganito ang invitation ng lola niya. Sige nga. Oh, ayun si Sarah. Sarah! Bakit nakatingin kayo sa akin ng ganyan? Ipinagawa niya yan sa kakilala niya. Nagbayad siya ng mahal para dyan. Hindi ba okay? Okay din. Sakto guys. Pero ang food, naku, super sarap naman no? Kaya lang parang pakiramdam ko parang bahay ito ng aswang. Tsaka bakit ganito ang dekorasyon ng birthday niya? Heto nga pala mga isusuot niyo mamaya. Tsaka konting oras na lang magsisimula na. Tsaka halina kayo, pasok na tayo sa venue. Okay, hindi pa man exciting na. Imagine mo, Abner, matanda na yung magbe-birthday pero ang epekto ng lugar. Well, let's see kung anong mangyayari sa gabi ng birthday ni Lola Epang. Wow! Parang teenager lang ang birthday na to, ha. Okay din ang pakulo na ito. Si Sarah, namataan mo ba? Hindi pa, nawala na naman. Papasok na ba tayo? Madilim na eh. Hindi ba kasi nagsisimula? Okay din naman ang utak na matandang lola ni Sarah, no? Oh, nagbukas ng ilaw.
Magandang gabi sa lahat. Natutuwa ako dahil kahit old na ako ay madami ding dumalong guest. At hindi kayo magsisisi dahil walang magugutom dito. Hayaan, nakikita niyo ang food. Sa inyo lahat yan, pati ang drinks. Kaya magsaya kayong lahat. Magsayawan. Abner, ano yun? Parang umulang aswang. Naku, sound effects lang yun. Ngayong gabi ang 90th birthday ko. Matanda na, pero still alive and kicking pa. Dahil sa inyo. Sige, magsaya kayo. Kumain at mag-enjoy. Sarah, halika apo. Lola, anong gagawin niyo? Pakiusap po. Relaxed ka lang. Basta sundin mo ang ipinag-uutos ko. Diyan ka lang muna. At tumahimik ka. Kailangan balaan ko si Abner at si Andrew. Hindi sila. Sarah apo, halika na muna dito. Bakit po Lola Ipang? May kailangan kayo? Matulog ka. Nagtanong pa. Puwiset. Matulog ka para walang sagabal sa gagawin ko. Pagkatapos ng gabing ito, marami na akong mga kampon. Lahat sila magiging aswang. Dahil nalagyan ko na ng laway ang kinain nila. At ikaw, Sarah, pagkatapos nito, makakapag-focus ka sa ginagawa mo. Hindi na kita aabalahin pa dahil marami na akong magiging kampon. Mananatili ka sa syudad nang sa ganon, ikaw ang maging paraan para makapambiktima ko katulad nito. Magsaya kayo. Kumain. Oh, ikaw, ipamigay mo ang mga burger na ito sa lahat. Bigyan mo. Bigyan mo ang lahat. Tuwang-tuwa ako. Thank you po, Andrew. Oh, pagkain mo. Ayos ito yun. Ang gara ng pagkakagawa. Meaty at saka cheesy burger to ah. Sa'yo na lang. Wala akong ganang kumain. Titingin-tingin lang ako. Bahala ka. Basta ko mag-enjoy ako nito. Hindi ko alam kung bakit. Ang lakas ng kabog ng dibdib ko. Ibang pakiramdam ko. Parang nag-iinit ang pakiramdam ko sa lugar na to. Parang may kung anong persang gustong kumontrol sa akin. Anong nangyayari? Bakit may kakaiba akong nararamdaman? Mukhang may kakaiba sa kanila. Parang may kung anong puwersang kumukontrol sa akin. Oh, hindi maaari ito. Kailangang mangyari ang gusto ko. Hindi pwedeng maantala ang gagawin ko. Ang grupo na ito ng mga estudyante, lahat kayo'y magiging kampon ko pagkatapos niyong makain ng mga yan. Nagpatuloy ang oras at sa paglabas ng bilog na buwan, biglang nawala ng kuryente sa paligid. Sa gitna ng kadiliman, si Andrew ay nagpaabot sa paligid at napagtantong nagsara ang pinto. Agad niyang kinuha ang kanyang cellphone upang masilayan ang kanyang paligid. Doon ay nagulantang siya sa kanyang nakita. Ang kaganapang ito ay nagdulot ng pangamba at pagtataka kay Andrew. At ang cellphone na gamit niya para magsilbing ilaw sa gitna ng dilim. Oh, bakit? Biglang nagbagsak silang lahat. Abner! Abner, gising! Ano ka ba?
Ang matanda, aalisin ko ang ilaw ng cellphone ko. Okay na ito. Nakikita ko ng paligid. Ayos na. Bagsak na sila. Kung may hindi nakakain ng burger, magigising sila'y bukas na. Pero ang iba, kampon ko na sila. Oh, Panginoon ko, ang matanda. Nakangat ang paa niya sa lapag. Parang naglalakad ng mabilis. Magkukunwari akong tulog din. Ilang sandali na lang, magbabago na sila. Diyan na muna kayo. Abner! Abner! Hindi! Tinubuan siya ng matalim na balahibo. Hindi lang isa. Panginoon ko! Paano nangyari ito? Bakit nagpalit siya ng anyo bilang isang aswang? Panginoon ko! Anong gagawin ko? Sarah, gumising ka. Magtrabaho ka. Ikaw lang ang mapagkakatiwalaan ko. Sarah, kilos na! Lola, anong gagawin natin sa kanila? Kahit si Sarah, naging aswang. May matutulis na kuko at pangil. Ang pangit niya. Huwag sana ako malata. Dalhin mo sila sa isang kwarto. Lahat ng naiibang anyo. Bukas, magiging kauri ko na sila. Oo, Lola. Tatakpan ko ng tablecloth si Abner. Hindi siya dapat madala ni Sarah. Ano itong nangyayari? Isang aswang si Lola Epang. May kapangyarihan siyang gawing aswang ang isang tao. Ilalabas ko siya kahit anong mangyari. Hindi ko pwedeng pabayaan ang kaibigan ko. Sa gitna ng tahimik na gabi, dahan-dahan niyang dinala si Abner palabas kahit wala itong malay tao. Hirap man, pero pilit niyang iniligtas ang kanyang kaibigan sa mapanganib na pwedeng mangyari sa kanila. Inihanda niya rin ang pwedeng panlaban sa aswang na nagdala sa kanila sa abandonadong resort na yun. Ganun na lamang ang kanyang pagkabigla kinabukasan nang mapansin niyang wala na halos ang mga kaklase niya. Maya-maya, napansin niya sa di kalayuan si Sarah na tila wala sa kanyang sarili. Paano silang nawala? Paano silang nag-alisan? Kung magre-report ako, anong ebidensya ko? Mababaliw ako sa kaiisip sa nangyari. Anong gagawin ko ngayon? Babalik ako sa kubong pinagdalan ko kay Abner. Andrew, saan mo dinala si Abner? Hindi na siya aswang. Pero bakit nakita ko siya na nagbago ang anyo niya nang inutusan siya ni Lola Epang na aswang? Tinatanong kita. Nasa kubo, dun sa dulo. Kung ganun, pupuntahan ko si Abner. Gusto siyang makausap ni Lola Ipang. Saan ka pupunta? Sarah! Tinatanong kita, saan ang punta mo? May utos si Lola Ipang. Kailangan sundin ko yun. Bakit? Iba ang kilo si Sarah. Parang wala sa sarili. Kampo na rin siya ng Lola Epang niya. Sandali, natutulog yun. Sarah, ikaw bakit hindi ka pa natutulog? Sige, sasamahan kita. Tena. Sige, dalian mo. Ang bilis mo naman. Parang may pakpak ang paa mo. Tara na, mag-uumaga na. Magagalit si Lola Ipang. Bakit ganyan ang boses mo, Sarah? Uminom kasi ako ng malamig kanina. Mauna na ako sa'yo.
Ganun ba? Sige, tara. Oh, nawala si Sarah. Magmamadali ako. Nagmamadaling bumalik si Andrew sa pinagdala niya kay Abner. Nag-alala siya na baka madala ni Sarah si Abner. Magiging problema niya ito. Kaya lakad takbo si Andrew at natanaw ang ilang kalalakihan sa kubo na parang sadyang nag-aabang sa kanya. Anong ginagawa niyo rito? Sino kayo? Oh! Anak ng aswang! Mga aswang pala ito! Pwes, tingnan ko lang kung makapanglalaban kayo sa akin sa dala ko. Eto! Ang buntot pagi na ito! Mamilipit kayo ngayon sa sakit kapag tinamaan kayo nito. Sige! Subukan niyong lumapit kundi masasaktan kayo sa akin. Eto pa! Sige, sugod kayo. Kung ayaw niyong mapahamak, sugod! Takot na nga sila. Hindi nila kaya ang bagsik ng hagupit ng buntot pagi. Hindi nila kaya. Panginoon ko, salamat po Diyos ko. Oh, bakit sila nawala ng malay? Aakit na ako. Huwag mo kong dadaanin sa ungol mo, Sarah. Hindi ako takot sa'yo. Heto, pasalubong ko. Diyos ko, tulungan mo po ako. Mapdi! Sarah, alam ko mabuti kang tao. Kung makukontrol mo ang sarili mo, gawin mo. Huwag kang pumayag na makontrol ka ng lola mong aswang. Dinala mo kami rito para magsaya. Hindi para alipinin ng lola mong kampo ng kadiliman. Pakiusap. Ikaw na lang makakatulong sa amin. Ibalik mo ang dating Sarah na nakilala namin sa campus. Ang dating Sarah na nagdala sa amin dito. Ang Sarah na may pangarap na maging maayos ang buhay. Nawalan siya ng malay at nagbalik ang tunay niyang anyo. Salamat po. Salamat po Diyos ko. Papasok na ako sa loob. Kailangang itali ko siya habang wala siyang malitao. Mahirap na. Baka kung anong gawin niya kapag nagising siya. Patawad Sarah. Kailangan kong gawin ito. Dahil kung hindi, baka gamitan ka ng kapangyarihan ng lola mo at mamaya atakihin mo kami. Itinali nga ni Andrew si Sarah sa mga kamay at paa. Habang wala itong malitao, sinigurado nitong hindi makakatakas ang babae habang naghihintay ng saklolo mula sa mga tao sa liblib na isla na yon. Sinigurado nitong magiging maayos ang lagay ng kanyang kaibigan at hindi ito makukuha ng matandang aswang at maging kampo nito. Pagkatapos siyang maitali si Sarah, dumiretso na ito sa kubo na pinagtaguan ng kanyang kaibigan. Subalit huli na nang dumating siya, tuluyan na naging aswang ang kaibigan niyang si Abner. Abner? Anong nangyari sa'yo? Hindi, tuluyan na siya naging aswang. Hindi maaari ito. Sino ka? Bakit ka pumasok rito? Ako ito si Andrew. Tul, labanan mo sarili mo. Huwag kang pumayag na tuluyan kang sakupin ng matandang aswang. May mga darating na tulong dito mamaya. Paparating na sila. Lumabang ka. Hindi ka aswang. Tao ka. Ginagamit ka lang na matandang yun. Hindi kita kilala. Hindi ko alam ang sinasabi mo. Pakawalan mo ako. Hindi pwede. Kailangan mo magbalik sa tunay mong katauhan. Hindi bilang aswang. Sabi ko na nga ba,
ikaw ang nag-iisang hindi tinalaban ng aking ginawa. Pwes, hindi ko na rin mababawi ang kaibigan mo. Dahil akin na siya. Kampun ko na siya. Tao sila! Hindi sila aswang, Lola Epang! Magiging aswang sila mamayang gabi. Dahil yun ang gusto ko. At huwag mo kong tawaging Lola. Dahil bata pa ako. Look at my face. Young looking. Oo nga, mukha kang bata. Pero ang loob mo nabubulok na. Nangangamoy bangkay ka na. Hukluban! Aswang! Masyadong matalas ang dila mo, lalaki. Alam ko, Lola Epang, at hindi ako papayag na maging aswang ang best friend ko. Pati apo mo, gusto mong biktimahin? Pues, hindi ako papayag. Anong gagawin mo? Lalaban ka sa akin? Ang mga bawag na naikalat mo? Sa ibang aswang o obrayan, pero sa akin ay hindi. Kung hindi tumalab sa iyo ang ginawa ko, pues, ang kaibigan mong matipunong, masarap tingnan. Sisipsipin ko ang katas niya na siyang magpapabata sa akin. Hindi mo magagawa yan sa kaibigan ko. Manyakis ka. Matanda ka ng babae. Ang dumi pa ng iniisip mo. Hindi ka magtatagumpay sa gagawin mo. Siya nga. Tingnan ko lang kung mapigilan mo ko, lalaki. Sumunod ka sa akin. Gamitin mo ang lakas mo para makawala dyan. Ngayon, kainin mo ang lalaking yan para lalo kang lumakas. Ganyan nga, lalaki. Patayin mo siya. Kainin natin ang puso at ang atay niya. Huwag, Tol! Kaibigan mo ko! Huwag mo kang kalabanin! Huwag kang sumunod sa demonyong yan! Oh, narito na mga saklolo. Hindi maaari ito. Sumama ka sa akin, lalaki. Aalis tayo ng lugar na ito. Hindi nila tayo maaabutan. Bilisan mo! Bilisan mo! Abner! Huwag kang sasama sa kanya! Huwag kang sasama! Pakiusap! Mabilis na nakaalis ang matandang aswang. Tangay nito ang ilang estudyanteng kasama nila. Kasama na rin si Abner. Hindi na sila naabutan ng mga magre-rescue sa kanila. Matagumpay na naisama nito si Abner at ilang mga kaklase nito. Hindi rin alam ni Andrew ang kanyang gagawin ng mga oras na yun. Mabuti na lang, naisip niyang naigapos niya pala si Sarah sa loob, ang apo ng matandang aswang na manyakis. Kahit paano, nabuhayan ito ng pag-asa. Ito ang naging daan niya para masundan ang kinaroroonan ng aswang at mabawi dito ang kanyang kaibigan. Pasensya na. Medyo na-delay kami ng dating. Nasaan ang mga kaibigan mo? Ang mga klase mo? Tinangay na po siya ng matandang aswang. Nakontrol siya nito. Pati ang mga kaklase ko. Nakakain po kasi sila ng pagkaing may laway ng aswang. Mabuti at hindi ka nakakain. Nakaramdam po kasi ako ng masamang balak ng aswang na yun. Kaya hindi ako kumain. Hindi pa rin nagbabago ang aswang na yun. Kilala niyo po siya? Sasamahan ka namin ng mga kagawad ko. Kaya lang ang problema, hindi natin alam kung saan natin siya susundan. Paano kung patayin na siya ng aswang na yun? Mananagot ako sa mga magulang ni Abner. Nangako pa naman ako na poprotektahan ko ang anak nila. Hindi ko lang po kasi akalain na ganito ang mangyayari. Wala sa hinahagap namin na aswang pala ang sinamahan namin. Kampo ng kadiliman ang matandang yun. Medyo
Nakakapanghinayang lang na hindi namin naabutan si Epang, ang aswang. Alam mo, nangako ako na hahanapin natin siya at ititigil natin ang kanyang kasamaan. Bakit kasi napunta kayo sa lugar na to? Matagal na itong pinangingilagan ng mga taga-baryo. Kaya na makakuha ako ng impormasyon na may grupo ng mga kabataang pumunta rito, agad kong niyaya ang mga tanod ko para saklolohan kayo rito. May kasama ka pa dito? Si Sarah. Dalawa kayong hindi nagalaw ng aswang. Nakatali ang kanyang mga kamay at paa. Kalagan nyo na! Huwag po, Kapitan. Tulungan niyo ako. Bakit? Tulungan niyo ako. Patawarin mo ko, Sarah. Pero wala na akong tiwala sa'yo. Simula nang malaman ko ang totoo. Magtiwala kayo sa akin. Alam ko kung saan dinala ni Lola si Abner at ang mga kaklase natin. Pero mapanganib na sila ngayon. Sigurado akong maghahanap sila ng biktima. Patawad, Andrew. Hindi ko rin kasi matanggihan si Lola. Apo ka ng aswang na yon? Opo, pero hindi ako aswang. Siya lang ang aswang. Nagiging mapanganib lang naman siya kapag ganitong kabilugan ng buwan. Pero pagkatapos nito, magiging normal na lang siya. Sabihin mo kung saan naglalagay ang lola mo. Saan niya dinala ang mga kaklase natin? Huwag na huwag niyang tatangkaing patayin sila. Hindi ako sigurado. Kapag wala siyang makain, posibleng silang magsilbing pagkain nila. Hindi ka tunay na kaibigan. Patawad, Andrew. Itinuring ka naming tunay na kaibigan. Akala ko totoo ka. Yung pala, ikaw ang magpapahamak sa amin. Talagang tinulungan mo pa ang lola mo para makarating kami dito. Para gawin niyang kalahi niya. Kontrolado ako ng lola ko. Pero bukas, kailangang mabawi sila. Walang lakas ang itim na kapangyarihan ni Lola sa umaga. Hindi rin siya makakapanlaban. Ituro mo kung saan siya naroroon. Babawiin ko ang kaklase natin. Kailangan makabalik kami ng Maynila ng buhay. Kailagan mo ko. Sasamahan kita sa kanya kung saan niya dinala ang mga kaklase natin. Maniniwala ako sa iyo ngayon. Pero kapag gumawa ka ng hindi ko magugustuhan, gugulpihin kita ng buntot pagi. Nagmamadali nga silang tinungo ang kinaroroonan ng lugar na pinagdalahan ng mga estudyante na nahawaan ng pagiging aswang. Kasama na si Abner. Sa isang liblib na kagubatan, dinala ang mga ito. Kasama sina Kapitan at ang mga tanod dito. Tinungo nila ang mapanganib na lugar na lungga ng mga aswang. Dahil umaga ng mga araw na yon, wala na ring lakas at kapangyarihan ang matandang hukluban. Naririto nga sila. Bakit isinama mo sila rito? Lola, patawarin mo na ako. Naawa ako sa mga kaklase ko. Huwag niyo silang biktimahin. Lalo na si Abner. Kaibigan ko siya. Itinuro ni Sarah ang kinaroroonan nyo. Kaya nakasunod kami. Kunin niyo rin ang matanda para mabantayan siya at hindi na makapaminsala. Huwag niyo silang kukunin sa akin. Akin sila. Huwag niyong gagawin sa akin ito. Matanda na ako. Tapos haharasin niyo pa ako. Hindi ka namin hinaharas. Habang mahina ka pa, kailangan mahuli ka na namin bago ka pa maging aswang uli. Habang mahina ka pa, kailangan mahuli ka na namin bago ka pa maging aswang uli. Kap, salamat po sa pagsama sa amin dito. Wala yun. Lingkod barangay kami. Sa barangay namin nangyari ang kalagim-lagim na to. Pananagutan namin kung may mangyaring masama sa inyo. Kaya lang, Kap, ang problema, nakakain na sila ng pagkaing may laway ng aswang. Kaya madalaman natin sila.
Sigurado ako pagsapit ng dilim mamayang gabi, magiging aswang sila. Dasal at pagsisisi ang kailangan. Wala nang ibang mabisang pangtanggal ng pagkaaswang ay ang pagpapasakop sa Diyos. Ang pagsisisi ay pagbabalik loob sa Diyos. Pagpapasakop sa Diyos, pagtitiwalang walang ibang makapag-aalis ng sumpa ng pagiging aswang, kundi ang Diyos lang na makapangyarihan sa lahat. Kumbinsido po ako dyan. Makawawala sa pagiging aswang ang mga kasamahan mo. Makakaalis kayo ng ligtas sa islang to. Ihahatid namin kayo sa bayan ng Pantalan para makauwi kayo ng ligtas sa Maynila. At kami naman ang bahala sa aswang na si Epang. Gagawin namin ang lahat para hindi siya makapambiktima ng ibang tao. Salamat po, Kap. Maraming salamat po. Magandang araw po, Dark Shadow, at sa libo-libo ninyong tagapakinig. Ako nga po pala si Dayan. 23 anyos na ako at nakatira sa Pasay City. Nagtatrabaho sa isang sikat na mall dito sa amin. Ikukwento ko po sa inyo ang karanasang hinding-hindi ko po makakalimutan noong nagbakasyon po ako sa probinsya ng aking Tita Diana. Si Tita Diana po ang panganay na kapatid ng aking mama. Sa kanilang magkakapatid, siya ang pangatlo na sinundan naman ng aking ina. Nasa edad 45 na po siya. Isang matandang dalaga. Hindi ko po talaga akalain na may isang kakatwang pangyari na hindi ko lubos ma-imagine na mangyayari sa normal na buhay, sa isang simple at normal na buhay. Para po maunawaan ninyo ang aking kwento, hayaan niyo pong isalaysay ko sa inyo ang lahat. Kailangan kong magmadali. Tanghali na ako ng pamamalengke. Ang dami ko pa namang aasikasuhin sa bahay. Ay, hirap na mag-isa sa buhay. Ay! Oh, ay! Matutuba ako! Ay, may humawak sa kamay ko. Halos may apos niya na ako. Mabuti na lang nakita ko kayo kaagad. Kung hindi, mahuhulog kayo sa kanal. Ay, salamat ha. Wala pong anuman. Bango. Ho? Ako si Dayan. Nakatitig kayo sa akin. Ay, ano ba itong nararamdaman ko? Bakit tila nakakaramdam ko ng kakaibang kuryente sa katawan ng binatang ito? Ay, parang apo ko na ito eh. Ang ganda niyo po, kahit medyo may edad na kayo. Halatang ang dami pong nabigani sa inyo ng kabataan niyo. Ay, hindi naman. Pawisan ka. Nag-basketball po kasi ako sa court, kaya pawisan ako. Pasensya na po kayo ha, mabaho na ako. Ay, okay lang. Mabango pa rin, kahit pawisan. Po? Sabi ko, mabango ka. Ay, sige na. Salamat sa pagsalo mo sa akin. Saan ang bahay niyo? Ihatid ko na kayo. Ay, wag na. Mag-isa lang ako sa bahay. Mukhang pareho lang po ang pupunta natin. Sabay na po tayo. Ako na po magdadala ng pinamili niyo. Halos magkalapit na ang mukha namin kanina ng totoy na yun. Siguro, mga 25 pa lang ang edad nun. Nanginila niya ako. Halos mayakap niya ako. Ay, matagal na rin walang yumayakap sa akin. Kanina lang ako nayakap ulit ng lalaki. At nakaramdam ako ng kuryente sa kanyang katawan.
Ay, bakit ba ako nakakaramdam ng ganito? Ang sagwa. Ang daming pwedeng ma-inlove sa kanya pa. Ay, parang anak ko na lang siya. Ay, Ang ganda niyo po. Kahit medyo may edad na kayo, siguro po, nung kabataan niyo, ang daming nanliligaw sa inyo. ay, bakit ba hindi mawala sa akin ang sinabi niya? Ay, hindi maaari to. Ang sagwa. Hello, tita? Oh, Den, napatawag ka. Pasensya na po kung biglaan ang pagtawag ko. Kasi naka-leave po ako sa trabaho ko. Gusto ko sana dyan magbakasyon sa inyo. Para naman po may iba yung atmosphere ko dito sa Maynila. Ay, kailan mo ba planong pumunta dito? Sa linggo sana. O sige, ikaw ang bahala. Salamat, tita. Sabi ko na nga ba ipapayag kayo. At saka, isa pa, tita. Alam ko may... Hoy, abay kung ang iniisip mo yung pangkukulam ko, ay tigil-tigilan mo ha. Matagal na akong hindi nagpa-practice ng kulam. Nagbabakasakali lang naman po na makasungkit ng gwapong binata dyan. Ipapakulam ko po sa inyo, tita. Ay nako, huwag mo ang gawing biro yung kulam ha. Hindi mabuti yun. May kaakibat na consequences ang kulam. Kung matindi ang pananalig sa Diyos nung taong kukulamin mo, abay pwedeng bumalik sa iyo ang sumpa ng kulam. Turuan nyo na lang po kaya ako para magamit ko sa iba. Kung yan lang naman ang ipupunta mo rito, abay wag na. Huwag ka nang tumuloy. Tita naman hindi na mabiro. Basta ho sa linggo, babiyahe na po ako papunta dyan sa inyo. Ay, matagal-tagal ko na rin hindi naaawanan ng mga halaman kong ito. Halos kumapit na sa bakod ng gate ang mga ugat ng halaman. Ay, aapak nga ako sa upuan para maabot ko at makita ko rin sa kabila. Aba, taga dyan pala si Baguette sa kabila. Apo siguro siya ng may-ari o nangungupahan lang. Ay, mabuti naman at may kapitbahay ako. Ayun siya. Ay, maliligo yata. Ay, ano ba? May umaandar na naman sa utak ko. Oh, my. Ano yung katawan na yan? Bata pa pero yummy pa. Ay, ayoko na ganito. Ang dating, ako yung mangkukulam. Pero parang ako yung kinukulam niya. Alam kaya niya na nakatingin ako sa kanya. Ay, naku, tinanggal na ang kuwan at bakat na. Ay! Tulungan ko na po kayo sa ginagawa niyo. Ha? Natulala naman kayo. Ay, hindi mag-isa ka lang ba dyan sa bahay na yan? Opo. Pamangkin po ako ng may-ari niyan. Naisipan ko magbakasyon kaya dito ako pinatuloy. Kayo po, mag-isa lang kayo? Oo, mag-isa lang ako. Kanina po nakita ko kayo. Nakasilip kayo sa akin. Na-attract pa rin po ba kayo sa mga katulad ko? Ay, ano ba namang pinagsasasabi mo? Namula po ang mata niyo. Kaya ba, nagubad ka ng short? Pasensya no. Ininitan talaga ako eh. Tsaka masarap maligo kapag naka-brief lang. Ay, huwag ka nang tumulong. Pinagpapawisan ka na. Hindi, okay lang po. Sanay naman akong pinagpapawisan. Makakasama sa'yo. Kaliligo mo lang tapos pagpapawisan ka. Ayun, ito. Alam niyo po, namimiss ko ang mami ko. Ganyan din kasi siya mag-alaga sa akin. Pwede po ba ikaw muna yung maging mami ko?
habang narito po ako kung okay lang. Ha? Sana po okay lang sa inyo. Hindi kaya nakakahiya naman. Sige na po, please. Seryoso ka ba? Oo naman. Makimami kasi ako. Sige na please, payag ka na maging mami kita. Kahit hanggang bakasyon lang. Ay, sige. Yes! Ayun ba? Ibaba mo ko! Salamat! Salamat! Buisit, lalo tuloy nahuhulog ang loob ko sa batang ito. May bisita ka. Aalis muna ako. Sige bye. Bye! Tita! Ay, dumating na si Denden. Tita! Kumusta na po? Ang tagal ho nating hindi nagkita. Denden? Gusto ko po munang magbakasyon. Nakalive po kasi ako sa trabaho. Kasi gusto ko munang mag-relax. Kaya naisipan ko pong umuwi muna dito sa inyo. May sariwang hangin at tahimik po ang paligid. Sige, nakapag-agahan ka na ba? Sigurado akong nagutom ka sa biyahe mo galing sa Pasay. Opo naman tita. May baon po akong tinapay sa biyahe. Tara na sa loob ng bahay. Nang makapagpahinga ka ng maayos, alam kong napagod ka ng gusto sa biyahe mo. Nagpahinga na nga ako sa loob ng bahay ng tita ko dahilan sa pagod ako. Halos 3 oras akong nakatulog. Pagising ko, nagpaalam ako sa tita ko na kung pwede akong gumala sa labas para naman ma-relax ako. Pumayag naman siya. Naglakad-lakad ako hanggang makarating ako sa tindahan sa may harap ng basketball court. Umupo ako sa may kahoy na upuan. Tumingin-tingin ako sa paligid hanggang dumako ang paningin ko sa isang gwapong lalaking nakabisikleta papunta sa kinaroroonan ko. Kaso nga, may hindi inaasahang pangyayari. Tumingin sa akin si Pogi hanggang sa hindi na nito namamalayan nabangga na pala ito sa puno ng saging. Kaya sumemplang ang bike na sinasakyan niya. Nagkasugat tuloy siya. Okay ka lang ba? Naku, ang laki naman ng gasgas ng tuhod mo. Ayos lang. Kaya naman sa'yo. Antang ako naman, nabaga pala ako, hindi ko namamalayan. Halika, gamutin natin yung sugat mo. Maupo ka dito sa bakanting upuan. Buti na lang talaga lagi ako may dalang alak. At saka wipes. Teka, linisin natin Medyo mahapdi lang ito Ayan, bubuhusan ko na ng alak para hindi ma-impeksyon. Meron din akong malinis na panyo dito para hindi madumihan yung sugat mo. Salamat Ako nga pala si Andrew. Denden naman ang pangalan ko. Nice meeting you. Bago ka lang ba dito? Taga-Pasay ako. Nagbakasyon lang ako dito sa Palawan. Gusto ko kasi magpahinga muna sa trabaho kasi naman nakakapagod. Hindi ko pa naman nagagamit yung leave ko ngayong taon. Kaya sinulit ko na din. Matagal din nung huling nakabalik ako dito Sa pagkakatanda ko, 12 years old pa lang yata ako nung huli. Nakakatuwa. Kasi ang tanong ko lang kung bago ka dito. Pero ang dami mo nang sinabi. Saan ba sa inyo? Ay, dyan lang sa pangalawang bahay. Sarap nitong plaza. Kila Mami Diana? Kilala mo palang tita ko? Oo. Binibigyan niya kami ng merienda niyan kapag naglalaro kami ng basketball sa plaza. Ganun ba? Naku, mabait talaga yung tita ko. Tsaka maalaga yun. Oo nga Kaya nga, hindi ko talaga ma-imagine ang pinagsasabi ng mga marites dyan sa tabi-tabi. Ha? Teka, ano bang ibig mo sabihin, Andrew? Bakit may sinasabi ba sila tungkol sa tita ko? Kasi... Denden!
Nandiyan ka lang pala. Abay, kanina pa kita hinahanap. Naglaga ako ng saging at saka nagtimpla na ako ng juice. Ay, nandiyan ka rin pala, Andrew. Oh, anong nangyari dyan sa tuhod mong bata ka? Wala po ito, Mami. Sumemplang lang po ako sa bisikleta. Katangahan lang po kasi. Mami, ang tawag mo sa kanya? Oo, ako nang nakiusap sa kanya. Natawagin ko na lang siyang Mami. Namimiss ko kasi ang Mami ko eh. Okay lang naman sa akin. Nasanay na rin ako sa tawag niya sa akin. Ano? Ang sabi ko, tara na sa bahay na makapagmeryenda. Ang gaan talaga sa pakiramdam ng mga tanawin dito sa probinsya. Hindi pa mausok, hindi rin traffic. Magkakilala na pala kayo ng pamangkin ko. Opo. Siya po yung naging saksi ng katangahan ko. Mabuti na lang po, Girl Scout po siya. May dala-dala siyang alcohol kahit papano. Nalinisan yung sugat ko. Parang may kakaiba sa ngiti ngayon ni Andrew Parang na-enchant sa ganda ng pamangkin ko. Ay, grabe. Parang na-hypnotize. Hindi pwede ito. Akin lang si Andrew. Ay, dapat makagawa na talaga ako ng paraan para maging akin siya. Gagamitan ko siya ng aking secret love potion. Tita, bakit po talala ka na dyan? Tsaka nakaharap ka po sa hawla ni Verdoso. May crush ka po ba sa alaga niyong parot? Bakit mo? Ikaw naman ang ibon na puro balahibo. Yung kulay mo parang hunyango. Abay, tigil-tigilan mo ko. Baka mag-isa kita at maging adobo ka. Bruwa! Tara na nga kayo sa loob, Den. Bruwa! Nakatutuwang kasama si Andrew Dark Shadow. Bukod sa gwapo na, matipuno ang pangangatawan, magalang pa, at saka malambing. Lagi siyang nagdadala ng prutas sa bahay ng tita ko hanggang isang araw, nagtapat siya ng pag-ibig sa akin. Nanligaw siya, Dark Shadow. Alam mo, tuwing nandito tayo sa plaza, parang nagiging mas okay ang lahat. Parang ikaw lang nabibigay ng kulay sa buhay ko. Ano ba naman yung sinasabi mo, Andrew? Hindi kita maintindihan. Den, sa totoo lang, sa tuwing kasama kita, sobrang saya ko. Parang ikaw yung nagbibigay ng kulay sa buhay ko. Sa bawat araw at sa bawat umaga. Talaga lang Ay, bakit mo ba sinasabi ang lahat ng to? Kasi, Den, gusto ko maging parte ka ng buhay ko. Hindi bilang kaibigan, pero bilang kasama sa buhay. Gusto ko ako yung maging dahilan ng iyong ngiti. Gusto ko maging sandalan mo sa oras ng pangangailangan. Den, pwede ba kitang ligawan? Andrew, hindi ko inaasahan to Pero alam mo, matagal ko na rin itong pinag-isipan. Oo, Andrew. Oo, gusto kong maging parte ka ng buhay ko. Mula pa lang nung una kitang makita, iba na talaga yung naramdaman ko sa iyo Yung kakaibang saya, yung kakaibang ligaya. Ay, napapanatag ako sa iyo, Andrew. Salamat, Den. Hindi pwedeng mangyari yan. Hindi pwedeng maging sila. Narinig ko mula dito sa punong pinagkukublihan ko. Parang ninja sa gabi ang lahat. Kailangan mapasakin ka, Andrew. Mahal kita. Ako yung nauna. Kaya dapat sakin ka.
Nabigla talaga ako sa mga tinura ni Andrew ng mga oras na yon, Dark Shadow. Sino ba naman ang kikiligin na halos lahat ng mga kababaihan sa lugar namin tiling-tili sa kanya sapagkat hindi lang siya gwapo, matipuno, kundi MVP pa siya, Dark Shadow. Masasabi kong hindi lugi ang pamamasyal ko sa probinsya ng tita ko kasi nga nasungkit ako ng isang binatang gustong-gusto ko ring sungkitin ako. Pero ang siste, Dark Shadow, ang tita Diana ko pala may lihim ng ginagawang pangungulam upang kontrolin ang damdamin ni Andrew. Eto ang buhok ni Andrew. Ilalagay ko sa kumukulong tubig sa kasirola, kasama ng spell. Ngayon, Andrew, ako ang hahanap-hanapin mo. Hindi mo makakayang mawala ako sa iyo. Ako lang ang babaeng pinakamaganda para sa iyo. Ako lang, Andrew. Ako lang. Ako lang. Mami, Andrew? bakit po ang ganda-ganda niyong tingnan ngayon? Ano po nangyari sa inyo? Asan po si Dayan? Si Dayan ba? May binili lang sa palengke. Babalik rin niyan kaagad. Hintayin mo na lang dito. Mami, bakit parang ang bango naman po ng pabango ninyo ngayon? Tsaka blooming po ata kayo. Ay, talaga ba? Siguro dahil sa bagong sabon ko. Yung may katas ng bulaklak, ng sampagita at kalamansi. Ganun ba? Mabango nga po parang may iba. Parang may kakaiba? Yun ba? Baka yung pabango ko yun. Chanel No. 5. Chanel No. 5? Ang sosyal naman po ng pabango ninyo, Mami. Ay kasi Andrew, mas maganda naman ako. Sige. Ay kasi Andrew, dapat kasi ako na lang ang piliin mo. Ay huwag na si Dayan. Di hamak na mas maganda naman ako sa kanya. Mas sexy pa. Mami, nagbibiro po ba kayo? Oo naman, Andrew. Nagbibiro lang ako. Nabigla po kasi ako sa sinabi niyo Huwag ka mag-alala, Andrew. Biro lang yun. Pero seryoso. Mas maganda talaga ako kay Denden, di ba? Ikaw talaga. Joke lang uli, Andrew. Abay, relax ka lang. Auntie, hindi niyo na po ako kailangang hawakan sa puwet sa pagbibiro ninyo. Ikaw talaga. Ayun, gusto ko sa'yo sports ka. Sige na. Hintayin mo na lang si Dayan dito. Sige po, Mami. Salamat po. Walang anuman, Andrew. Enjoy lang tayo dito habang hinihintay si Denden. Alam mo, Andrew, meron akong isang litrato mo sa wallet ko. Bakit po may litrato ako sa wallet niyo? Kasi tuwing nagbabayad ako, gusto ko, ikaw ang unang makita. Para naman na feeling ko, ikaw yung nagbibigay sa akin ng pera. At saka diba, anak na rin yung turing ko sa'yo. Ikaw naman may gusto nun, diba? Mami talaga, nakakatawa talaga kayo. Nakakatawa nga. Ewan ko ba, Dark Shadow, kung kailan nagtapat ng pag-ibig si Andrew sa akin. Tsaka naman nangyari ang isang awkward moment. Lagi niyang hinahanap ang tita ko. Kung makikita niya naman, gustong-gusto niya itong yakapin at gusto niya lagi itong tingnan. Naiinis ako sa mga pangyayari. Inisip ko tuloy
Baka ginagamitan ng tita ko ng kulam si Andrew. Andrew, bakit parang napapansin ko? Palagi kang nakatingin kay tita noong nakaraang araw. May problema ba? Wala naman. Hindi ko nga alam kung bakit ako nagkakaganito. Para kasing gusto kong yakapin si Mami. Napansin ko nung isang araw habang nagkakausap kami, binibiro niya ako. Tapos doon ko napansin parang may kakaiba sa kanya. Tuwing lalapit si Mami sa akin, para kung gusto ko siyang yakapin at halikan. Bakit ka ba ganyan? Para ka nang nababaliw? Huwag kang mag-alala. Nilalabanin ko naman eh. Hindi kaya may kinalaman ito sa mga sinasabi ng mga kapitbahay? Ano? Na mangkukulam daw si Mami. Ano? Ay, anong gagawin natin ngayon? Sigurado ka ba? Baka namang kwento-kwento lang yan. Hindi. Dati daw kasi tumatanggap siya ng kliyente para magpagawa sa kanya ng mga pampaswerte. Kaya gayuma. Alam ko na. Kakusapin ko si Berna. Yung kaibigan ko manggagamot. Alam niya kung paano alisin ang kulam, barang at gayuma. Si Denden nag-text. Punta ka sa bahay. Wala si tita. Ako lang mag-isa sa kwarto. May mahalaga akong sasabihin sa'yo. Bakit kaya? Pwede naman tumawag o mag-chat. Bakit pinapupunta pa ako doon? Delikado ito. Baka kung anong nangyayari sa kanya sa kanila, pupuntahan ko siya. Nakakabigla naman. Pinapunta niya ako rito sa kanila. Hayan ang silid niya. Denden, anong nangyayari sa'yo? May sakit ka ba? Nakaiga lang siya sa kama. Gusto mo yakapin kita? Gusto mo ha? Ayan, nakayakap na ako sa'yo. Ang init. Mami, tita? Bakit nagulo na ang tawag mo sa akin? Dumating lang ang pamangking ko. Hindi mo na ako matawag-tawag ng tawag mo sa akin dati. Kayo po ang nag-chat? Hindi si Denden? Oo. Simula kasi nang dumating siya, hindi na tayo nagkakausap ng maayos. Yakapin mo ako. Ang lamig, Andrew. Naku, wag ho. Kung may mali siya na po sa inyo, hindi ko na po gagawin yun. Sige na. Tsaka iginagalang ko po kayo. Ay, wag! Wag mo na akong igalang. Teka. Wag mo na akong irespeto. Mami. Babuyin mo ang pagkatao ko. Teka. Babuyin mo ako, Andrew. Teka ho, sandali. Teka, wag niyo ko yakapin. Teka ho. Tita? Denden? Totoo nga. May lihim kayong gusto kay Andrew. Nakakahiya kayo. Ang tanda-tanda nyo na para magkagusto sa kanya. Nakakahiya. Maiwan ko na po kayo. Pasensya ka na, Andrew, ha? Anong ibig sabihin nito, tita? O bakit? Masama bang magkagusto ako sa kanya? Alam mo namang nagkakamabutihan na kami. Akala ko ba ititigil nyo ng pangkukulam nyo? Ngayon naman ginayuman nyo siya. Pero bakit? Wala ka pa dito, abay maayos ng samahan namin ni Andrew. Nasira lang nung dumating ka. Kung alam ko lang na ganito ang mangyayari, di sana hindi na ako pumayag na magbakasyon ka rito. So, noon pa may gusto ka na sa kanya? Hindi ko naman ito ginusto. Basta na lang nahulog ang loob ko sa kanya. Paano kasi malambing siya? Kahit ikaw naman, diba? Ang bilis nahulog ng loob mo sa kanya. Tao lang naman ako, Denden. Nagmamahal. Kilabutan nga kayo sa sinasabi nyo. 25 lang po si Andrew. 45 naman kayo. Ako 23 pa lang. At talagang magiging magkaribal tayo. Alisin niyo ang gayuma sa kanya o ang kulam. Hindi na siya makakilos ng maayos. Ang tandaan niyo na.
Mahiya naman kayo, tita! Hindi na ako magugulat sa sinabi mo. Matagal ko nang alam na may gusto sa'yo ang mangkukulam na yun. Parang eksena lang sa teleserye, di ba? Pero huwag kang mag-alala. May solusyon ako dyan. Eto, inumin mo to. Ano to, Berna? Parang kape lang na may halong ketchup tsaka toyo. Hindi yan kape, Andrew. Secret recipe yan. Sabayan mo rin ang panalangin. At ang pinakamahalagang sangkap dyan, hindi mo mahanap sa kahit anong grocery store. Ano yun? True love, Andrew. Oo, true love. Parang sa mga pelikula, di ba? Kailangan tapat ang pagmamahal mo sa partner mo. Kasi kung hindi, baka magayuma ka rin ng kahit sinong dumaan. Kaya inom na. Baka maunahan ka pa ng magkukulam na yun. Pero Berna, may girlfriend na ako. Mahal na mahal ko siya. Hindi pa ba sapat yun? Ay Andrew, kung ganyan, wala kang dapat ikabahala. Ang tunay na pag-ibig, yan ang pinakamalakas sa protection laban sa kahit anong gayuma. Basta't alagaan mo ang inyong relasyon at siguraduhin laging bukas ang komunikasyon ninyo. Salamat, Bernatot. Ikaw talaga. Basta tandaan mo, ang tunay na pag-ibig, yan ang pinakamalakas na gayuma. Kaya inom ka na nito para doble protection. Andrew, mabutit nagbalik ka. Ilang linggo ka na rin hindi pumupunta dito sa akin. Namiss mo ba ako? Naparito ako upang matapos ng kaibangan mo. Hindi ko alam kung kailan nagsimula. Pero pakiramdam ko, nung una pa lang tayo magkita, ginayuma mo na ako. Kaya parang gustong-gusto kitang mayakap. Andrew. Hindi mo alam kung gaano kahirap dahil sa lakas ng gayumang ginamit mo. Pero ngayon alam ko na kung paano labanan. Hindi na ako matatalo ng gayuma mo. Tama yung parot. Bruwa ka nga. Andrew. Nakakasuka kayo. Nakakadiri kayo. Tanda-tandaan nyo na. Para gayumahin ako. Hindi na tumatalab sa kanya ang gayuma. Sa gagawin ko, babalik sa'yo ang lahat ng sakit ng kalooban ang ginawa mo sa akin. Ano? Handa na akong pakasalan si Denden. Magpapakasal kami. Hindi. Masasaktan ka sa gagawin namin. Madudurog ang puso mo sa sakit hanggang ma-realize mo ang kahibangan mo. Nakakaya kayo. Akala ko pa naman talagang gusto-gusto kita maging mami. Yun pala, dahil yun sa kulam. Kaya mula ngayon, hindi mo na kami makikita ni Denden. Babalik na siya sa Maynila at sasama ako sa kanya. Hindi. Dapat akin ka lang, Andrew. Dito ka lang. Hindi ko kayang mabuhay nang wala ka. Dito ka lang. Diyan na kayo. Mainggit kayo sa pagmamahala namin ni Denden. Nagpunta lang ako rito para magpaalam sa inyo na magpapakasal na kaming dalawa ni Denden. Ang pamangkin nyo. Hindi! Hindi! Dahil nga sa mga pangyayari, bumalik na lamang ako sa Maynila. At syempre, sumama na rin sa akin si Andrew. Namuhay kaming payapa. Ang huli kong balita sa tita ko, nagpakasalan daw ito sa isang negrong Amerikano. At ang huling chat niya sa akin, masaya na raw siya dahil nakahanap na siya ng true love. Isang lalaking tunay na nagmamahal sa kanya at karapat-dapat sa kanya. Higit sa lahat, kaedad niya. Hindi niya na raw kailangang gumamit ng gayuma kasi totoong nagmamahalan sila. Naway naibigan niyo po ang aking kwento, Dark Shadow. Ganun din po ng inyong libu-libong mga tagapakinig. Shout out na lang po dyan sa mga kapwa ko subscriber ng Dark Shadows 101. Lubos na gumagalang at nagpapasalamat, Dayan ng Pasay City.
Ang kwento na inyong maririnig ay batay sa totoong karanasan. Ngunit ang mga pangalan, lugar at pangyayari ay sadyang binago o pinaikli upang mapanatili ang privacy at kaligtasan ng mga tauhang sangkot. Layunin ng pagbabago na magdulot ng aliw at aral sa aming mga tagapakinig. Wala po kaming hangaring magkaroon ng pagkakatulad sa totoong buhay, ang mga pangalan, lugar at pangyayari. At ang anumang pagkakatulad ay hindi sinasadya. Bakit niyo po ako pinatawag? Ano pong kailangan niyo sa akin? May ipapakita lang ako sa'yo. Ho? Katatapos ko lang maligo. Alam kong pinaliguan ka na rin ng ilan sa mga tauhan kong aswang. Nakakainis nga po eh. Hindi dapat nila ito ginagawa sa akin. Nalilito tuloy ako kung bakit ako pinadukot ng asawa mo. Nasaan ba siya? Simula lang dumating ako rito, hindi ko pa siya nakikita. Hindi niya ako kinakausap. Hindi ko tuloy alam kung ano talagang kailangan niyo sa akin. Makisig ang pangangatawan mo. Bata ka pa. Pero mukhang banat na ang katawan mo sa trabaho. Hindi katulad ng asawa ko. Wala nang liig sa sobrang taba. Mas buntis pang tingnan kaysa sa akin dahil sa laki ng tiyan. At kahit kailan, hindi na ako ginanahan sa kanya. Pasensya na po. Bata po ako. Hindi pa ako dapat nakikinig sa mga ganyang usapan. Tingnan mo ito, Daniel. Tingnan mo ang aking long-legged na legs. Sakang naman. Hindi ka man lang ba naaakit dito? Paano naman po ako maaakit dyan eh? Tanda na po kayo. Tsaka lola ko na lang po kayo. Bata pa akong tingnan. Huwag mo naman akong tawaging lola. Lahat ng mga lalaking aswang dito, pinagnanasaan pa ako. Eh di, sa kanya lang po kayo lumapit. Ikaw ang gusto ko. Ho? Sipingan mo ko. Pagkatapos nito, ipapakawalan kita. Ako mismo ang maghahatid sa'yo sa daan na hindi ka masusundan ng asawa ko. Sige na, dahil kung hindi, pag nagalit ako, kakainin kita. Sisipingan mo ko at palalayain kita. Ayoko. Bata pa po ako. Maawa na po kayo sa akin. Tsaka, nire-respeto ko po kayo. Huwag mo na akong irespeto. Hindi ko kailangan ng respeto mo. Ang gusto ko, sipingan mo ko. Kung ayaw mong ipulupot ko ang dila sa katawan mo nang hindi ka makagalaw, magawa ko lang ang gusto ko sa'yo. Bawal at dila nyo. Asawa nga kayo. Hindi mo lang kayo nagtututbrush. Nangingitim ng gilagit ninyo. Bitiwan niyo ako! Mahal na Reyna, ang Supremo, nagbalik na! Magandang araw po sa inyo mga giliw naming tagapakinig. Kumusta po kayo? Sa araw na ito, isa na namang kwentong katatakutan ang inyong mapakikinggan. Kung bago pa lamang kayo sa aming channel, please like and share. Pakiclick na rin po ng subscribe button. Ganon din po sa notification bell para updated po kayo sa mga bagong video na aming i-upload. Ang kwentong inyong mapakikinggan ay kwento ng binatang si Daniel na may kakaibang taglay na karesma na kahit hindi nililigawan ay naaakit sa kanya dahil sa kanyang pambihirang alindog na kahit sino ay naa-attract. Narito ang kwentong katatakutan at katatawanan. Hi, Pogi. 150? Po? Huwag mo naman akong pinupo. Pakiramdam ko tuloy. Ang tanda-tanda ko na. Ano pong kailangan nyo? Ikaw ang kailangan ko. Ho? Joke lang. Alam mo, gwapo mo. Artistahin ka. Ano pa naman sa'yo ng mga Korean heartthrob?
Bakit pala ganyan ang itsura mo? Kahit na sinong bakla at matrona ay nanaisin ka mga kasama. Nako, nakakangit pa yung beloy mo. Lalong napating ka ng iyong kagapuan. Kanina po kayo dikit ng dikit sa akin. Ano po bang kailangan nyo? Pwede malaman ang pangalan mo? Bakit po? Para ma-search naman kita sa Facebook. Naku, wala po akong Facebook. Messenger. Pasensya na po, pero wala rin ako niyan. Cellphone number na lang. Wala rin po akong cellphone. Naku, grabe naman. Pasensya na po. Baka naman pwedeng malaman kung ano ang tunay mong pangalan o kung saan ka nakatira. Ano pong gagawin niyo sa amin? Mamamasyal, maliligaw. Namumungay-mungay na po ang mata ninyo. Sorry. Sige na, kahit pangalan mo na lang, please. Ako po si Daniel. Wow! Napakagwapo naman ang pangalan mo. Parang bros ko. Hindi naman po. Sakto lang naman. Nga pala, ano pong pangalan nyo? Kayo. Rodella, ang babae mukhang Haponesa na inagawa ng mga boilets sa plaza kasi galante magbigay sa mga boilets. Ang daldal niyo po pala. Baka naman pwede kitang i-book. Ano pong i-book? Booking? Ano po yun? Nako, sa planeta ka ba nagmula? Parang hindi mo alam ang nangyayari sa paligid. Halimbawa, babayaran kita tapos mag-hotel tayo. Tapos something. Pasensya na po. Hindi po ako ganun. Sa iba na lang po kayo mag-alok. Kahit 1,000. Naku, ayoko po talaga. Hindi po ako yung tipo ng taong pumapatol sa ganyan. 1,500. Ayoko nga po, ang kulit nyo naman. 2,500. Ewan ko sa inyo kung anong nakain nyo at ang kulit-kulit nyo. Hindi nga po ako pumapatol sa ganyan. Pinalaki po kasi ako ng kuya ko na mamuhay ng marangal. Last na tawad, 5,000. May karagdagang 1 buwang bigas. Konsumo plus groceries and cellphone. O ano, please no, please. Nakakaawa po kayo. Yung tipong gagawin nyo po talaga ang lahat. Masunod lang yung hilig ng laman nyo. Pero ulitin ko po, para hindi po kayo mabastos ng iba, huwag niyong pipilitin po yung taong ayaw sa inyo. Kung kayo po, sanay na sanay kayo sa ganyan, ang dali niyong gastusin yung pera niyo sa lalaki. Kung madali niyo pong makukuha sa iba, ako po hindi. Tsaka, hindi ko rin po kayang gastusin ang perang galing sa di marangal na paraan. Salamat na lang po sa paghanga niyo sa akin. Ay! Sino kayo? Umabi ka dyan! Teka, ano gagawin mo Ikaw, sumama ka sa amin kung ayaw mong masaktan. Teka, ano pong kasalanan ko sa inyo? Ano gagawin niya sa akin? Ay, kinikidnap niya siya! Umalis ka sa amin dyan eh! Kung ayaw mong barilin kita! Hindi na po. Sakay na! Dali! Teka po, sandali lang. Ano kailangan niyo sa akin? Bakit yung ginagawa ito? Ayoko sumama sa inyo. Kung hindi ka sasama, babarilin kita! Sakay! Kininap si Pogi! Tulungan niyo si Pogi! Kininap siya! Sayang si Pogi! Si kawawa naman si Pogi! Ay, tulungan niyo! Tulungan niyo si Pogi! Tulong! Nagkagulo ang mga tao sa labas ng paaralan dahil sa pagkidnap kay Daniel ng mga hindi nakikilalang kalalakihan. Maging ang mga gwardya ay wala ring nagawa para sakluluhan ang bata sa takot din na barilin sila ng mga kidnapper. Samantala, ang baklang si Chuchay naman ay halos hindi mapakali sa nangyari. Ipinagtanong-tanong nito kung saan ang pamilya ni Daniel. Ito na ang kusang naganap ng pamilya ni Daniel upang ipagbigay alam ang nangyari sa lalaki na labis niyang pinagnanasaan. Hanggang sa nalaman niyang nagtatrabaho ang kapatid nito sa isang hardware na kasalukuyan namang nagtatrabaho at naghahalo ng semento.
Sino sila? Ikaw ba yung kapatid ni Tisoy, ni Pogi? Sinong Tisoy? Si Daniel. Oo nga. Kapatid ko nga siya. Ano po bang problema sa kapatid ko? Naku, malaking problema ng kapatid mo. Bakit po? Kinainap siya ng mga hindi nagkikilalang lalaki. Ano? Sinong kumindap sa kapatid ko? Hindi ko rin alam, hindi ko na natanong kung anong pangalan. At saka wala lang oras para tanungin ko siya. Bakit nila kinidnap ang kapatid ko? Hindi ko rin alam. Anong kailangan nila sa kapatid ko? Naku, wag naman sana siya matulad sa mga kabataang kinukuha ang lamang loob. Huwag naman sana. Kailangan may report kagad natin dito sa barangay tapos diretso tayo sa pulis. Ipa-blatter natin. Teka, sino po pala kayo? Bakit alam ninyong kinidnap ang kapatid ko? Isa lamang akong taga-hang-up concerned citizen. Ano kayong kailangan nila sa kapatid ko? Bakit nila ipinakidnap? Anong kailangan nila sa kapatid ko? Hindi ko nga rin alam eh. Sasamahan na lang kita mag-report sa mga pulis. Total, ako naman nakakita sa kanya. Habang sa pilitin siyang isinasakay ng mga armado kalalakihan sa isang malaking puting bag. Salamat sa pagtulong ninyo sa amin. Tatanawin kung malaking utang na loob ang pagtulong ninyo. Nakula yun. Magpapaalam lang ako sa amo ko. Sige, maghihintay ako rito. Bilisan mo lang. Abot-abot ang kabog sa dibdib ni Enzo sa balitang nalaman nito tungkol sa nangyari sa kanyang kapatid. Wala sa hinagap niya na mangyayari iyon. Hindi niya lubos maisip kung ano ang motibo ng pangingidnap sa kanyang kapatid. Matapos nilang ma-report sa barangay, dumiretso na sila sa himpilan ng pulisya upang i-report ang nangyari sa kanyang kapatid. Sir, magandang hapon po. Magandang hapon naman. Anong maipaglilingkod namin sa inyo? Ire-report lang po sana namin ang pangingidnap sa kapatid ko. Sige. Punta ka doon sa desk officer namin. Salamat po. Ikaw naman? Kasama po ako. Sige. Umupo na kayo doon. Salamat po. Anong nangyari? Dinukot po kasi ang kapatid ko eh. Ano pangalan ng kapatid mo? Daniel Cristobal po. 17 anyos pa lang po siya. Fourth year high school. Parang yan ata yung nireport ng school kanina. Sa San Rafael High School ba yan? Opo, sir. Anong oras nangyari? Siya pong nakakita. Mga 5:30 po. Kaalis lang po ng mga teacher sa eskwelahan na yun eh. Tsaka yung guard din, pumasok sa loob. Tapos, natakot siguro. Kasi baka patayin din siya ng mga lalaking yun eh. Bukod sa'yo, may ilan pa bang nakakita? Yung guard po sa school, tsaka yung janitor doon. Ano kasing ginagawa niya doon? At ganung oras nandun pa siya? Bali po kasi, susundin ko sana yun eh. Kaso hindi pa kami labasan sa trabaho, kaya hindi ko kaagad siya nasundo. Ikaw, nakapag-video ka ba sa nangyari? Hindi sir, nataranta na ako eh. Tsaka natakot na din ako eh. Baka barilin din ako. May picture ka ba ng kapatid mo? Meron po. Kaso medyo malabo eh. Kailangan namin yan para madali naming makita sakaling matunto namin. Sige po. Sandali lang po. Ito po ang cellphone ko. Ayan po siya. Magkapatid kayo? Mistiso ang kapatid mo. Ano yung motibo ng pagkidnap sa kapatid mo? Artistahin pa lang kapatid mo. Hindi nagmana sa'yo. Kapatid ko lang po siya sa ina. Iba po ang ama niya. Kaya siguro nakuha niya sa ama. May alam ka ba na nakaaway ng kapatid mo o baka sinasamahan niya? Iniisip lang namin baka sindikato ang dumukot sa kanya. Hindi ba gumagamit ang kapatid mo? Hindi po. Matinong tao po kami. Pinalaki po kami ng mga magulang naming sa maayos na paraan. Tsaka hindi kami gagawa ng masama para mabuhay. Magtsatsaga na lang kami mag-construction worker. Pero hindi kami sasali sa sindikato. Kung ganon, may ideya ka ba kung bakit dinukot ang kapatid mo? Wala po akong kaide-ideya eh. Kasi wala namang kaaway ang kapatid ko eh. Ang bait-bait niya po. Wala siyang kaaway.
Wala siyang naapakang tao. Gaano ka naman nakasisiguro na malinis nga ang pangalan ng kapatid mo? 100% po sigurado po ako. Maayos at simple kaming nabubuhay sa bahay na iniwan sa amin ng mga magulang namin. O sige, makipagtulungan ka na rin sa amin para madaling malutas ang kaso na ito. Kung halimbawa man na tumawag sa iyong kidnapper, ipagbigay alam mo kaagad sa amin para makapag-backup kami. Sir, tulungan niyo po kaming mabawi ang kapatid ko sa kung sino man ang kumindap sa kanya. Pakiusap, tulungan niyo po kami. Makakaasa ka kasi trabaho namin yan eh. Gagawin namin ang lahat, mahanap lang ang kapatid mo. At gagawin namin ang lahat ng aming makakaya, mabawi lamang ang kapatid mo sa mga dumukot sa kanya. Bagamat kinakabahan ay nabuhayan naman ng konting pag-asa si Enzo na mabawi ang kanyang kapatid sa mga kidnapper. Kaya kahit halos lutang ang kanyang isip sa mga nangyari, umaasa pa rin siya na makababalik ng ligtas ang kanyang kapatid. Halos hindi na rin kasi siya mapakali sa kaiisip kung sino ang dumukot sa kapatid niya o kung ano ang motibo ng pagdudukot dito. Sa kabilang dako naman, sakay pa rin ang itim na van ng mga kidnapper si Daniel patungo sa isang malayo at liblib na lugar. Nagmamakaawa ang binatilyo. Napakawalan siya ng mga ito at bababain na lamang dahil iniisip nito ang kanyang kuya Enzo. Maawa na kayo sa akin. Pakulan niyo na ako. Sigurado ako hinahanap na ako ng kapatid ko. Mag-aalala na yun sa akin. Hindi ka namin pwedeng pakawalan. Kami naman ang malilintikan sa nag-utos sa amin. Ano po bang kailangan niyo sa akin? Bakit kailangan niyo akong kidnapin? Di rin namin alam kung anong kailangan niya. Kung bakit pinakidnap ka sa amin. Basta ginagawa lang namin ang trabaho namin. Sino nagpakidnap sa akin? Di ko rin alam. Kopre, alam mo kayang dahilan kung bakit pinakidnap itong si Tisoy sa atin? Hindi ko rin alam. Basta pagdating natin doon, makikilala mo rin kung sino ang nagpakidnap sa'yo. Bakit niya kasi ko pinakidnap? Anong kasalanan ko sa kanya? Sa kanya mo na lang itanong. Wala rin kaming alam. Maawa na kayo sa akin oh. Mahirap lang po kami. Tsaka gusto ko na po umuwi sa amin. Inahanap na ako ng kapatid ko. Anak ng tumahimik ka nga. Napakaingay mo Salamat ka. Kwapo ka. Di rin talaga namin alam kung bakit kanya ipinakidnap sa amin. Pero babalaan ka na namin Kasi dinig namin, once na pinakidnap ka ng taong yun, pinapatay daw ng lalaking yun. Lalaki nagpakidnap sa akin? Oo. Mga manong, uy, alam ko may mga kapatid din kayo. May mga anak din kayo. Paano kung sa inyo mangyari to? Paano kung anak nyo ang nakidnap? Ano gagawin nyo? Di rin namin alam. So, walang nagawa ang pakiusap ni Daniel sa kanila. Malakas ang loob ng mga ito. Nadali nila ang binatilyo sa taong nagpadukot rito. Kaya patuloy na naghahanap ng pagkakataon ang binatilyo para makatakas sa mga kidnapper. Napansin ni Daniel na malayo na sa syudad ang kanilang binabagtas. Patungo na ito sa mabundok na lugar at makahoy na kagubatan. Kaya halos mawalan na rin siya ng pag-asang makatakas. Hanggang sa marating nila ang lugar na pinagdalhan sa kanya, isang tila luma at abandonadong bahay na bato ang pinagdalhan sa kanya. Pero isang nakatatawag pansin sa kanya, ang ganda sa loob ng malaking bahay na batong pinagdalhan kay Daniel. Tila palabas lang ang abandonadong itsura nito sa labas. Para hindi ito pag-interesa ng mga tao na loobin na kung titingnan mo sa labas, tila ba pinabumugaran ng mga ahas ang lugar na yon dahil sa makakapal na mga damo na halos kumapit na sa dingding ng lumang bahay na bato. Dinala si Daniel sa isang silid
kapansin-pansin ang mga taong nakatingin sa kanya. Tila mabalasik ang mga mata nitong nakatingin sa kanya. Halos lahat ng naroon ay nakatingin sa kanya. Maya-maya pa may isang lalaking payat ang pumasok sa silid ng kanyang kinaroroonan. Tila marungis ang lalaki. Halatang bihira itong maligo. Nanagatid ang pagkain sa binatilyo. Ganun na lamang ang pangdidilat ni Daniel. Nang ang pagkain nakalatag sa kanya ay isang hilaw na karne ng hayop. Anong klase pagkain yan? Iyan lang ang pagkain namin eh. Ano? Kumain ka na. Magugutom ka. Kung yan lang naman ang pagkain, kahit gutom ako, okay lang sa akin. Bakit mo ko pinapakain ng karneng hilaw? Tsaka ano ka ba dito? Bakit ganyan ang itsura mo? Tsaka, bakit ganyan ang pinapakain mo sa akin? Ganyan talaga kasi ang kinakain namin. Bakit ganyan? Mga aswang ang lahat ng naririto. Sigurado ka? Hindi ka ba nagbibiro? Oo. Tao rin naman ako dati. Pero simula nung mapunta ako rito, nasanay na rin ako sa ganitong pagkain. Bakit sumama ka sa kanila? Dahil pinangakuan ako ng maayos na buhay ng Supremo. Bibigyan daw ako ng maayos na trabaho. Akala ko, tututuhanin niya ang sinabi niya. Dadalhin niya lang pala ako dito. Ito ang trabaho ko. Ang pakainin ang mga dinalang bihag. Baka naman, pwede tulungan mo ako. Gusto ko lang umuwi. Hindi ka na makakalabas dito. Anong gagawin nila sa akin? Kung hindi man maging katulad namin, maging pagkain namin. Ano? Oo, sayang ka. Gwapo mo pa naman sana. Tapos, kakainin ka lang ng mga aswang? Hindi ako naniniwalang aswang kayo. Ayaw mong maniwala? Pwes, tingnan mo ako. Aswang! Nasa lungga nga ako ng mga aswang. Ngayon, naniwala ka na. Mamaya pagdating ng Supremo, malalaman mo kung anong pakay niya sa'yo. Siya ang magsasabi sa amin kung bakit kanya pinadukot. Tuluyan ang nawala ng pag-asa si Daniel na makawala sa lugar na pinagdalan sa kanya ng mga kidnapper. Hindi niya na rin nakita ang mga kumidnap sa kanya. Sadyang inihatid lamang siya ng mga ito sa nagpadukot sa kanya. Kaya naisip niya, marahil yun lamang ang parte nila sa lugar na yun. Ang magdala ng mga bihag. Pero malaking palaisipan pa rin sa kanya kung bakit siya ginawang bihag at kung bakit ganun rin ang pag-iistima sa kanya ng mga naruroon. Ano ba ang plano mo sa binatilyong yun? Bakit hanggang ngayon ay nakakulong pa rin siya doon? Kung magiging pagkain natin siya, ako ang unang titikim. Tumigil ka. Bakit? Hindi siya magiging pagkain natin. Huwag mong sabihing may iba kang plano sa kanya. Oo, at ako na ang nakakaalam. Natatakam na ang mga kasama natin. Kahit ako, gustong gusto ko na siyang tikman. Alin ang gusto mong tikman sa kanya? Ano pa ba ang pwede kong matikman sa kanya? Kilala kita, Suprema Wara. Supremo. Alam ko, hindi lang ang labang loob ang pinagnanasaan mo sa kanya. Ano bang pinagsasasabi mo? Huwag mo siyang pakikialaman. Kung hindi, ako ang makakalaban mo. Bakit hindi mo sabihin sa akin kung ano talagang plano mo sa kanya? Hintayin mo sa susunod na pagbilog ng buwan. Ang dami mong pasuspense. At ang ipinagtataka ko, bakit sa lahat ng naging bihag natin, siya ang binibigyan mo ng special treatment?
Parang gusto ko nang magduda. Bahala ka kung anong iisipin mo. Sabihin mo na kung anong pakay mo sa kanya. Bakit mo siya binibigyan ng ganyang klase ng pagtrato? Bilang Supremo, hindi lahat ng plano ay dapat ipalam sa'yo. Maganda ang lahi niya. Sinasabi ko na nga ba? Kailangan magkaroon ng lahing aswang ang katulad niya. Huwag mo siyang pakikialaman, Juana. Huwag na huwag. Mula nang dumating si Daniel sa lungga ng mga aswang, halos siya na ang naging tampulan ng mga naruroon. Sa sobrang alindog ng binatilyo, pati ang aswang ay nagplano ng magpalahi sa kanya. Sa sobra nitong kagwapuhan, nang sumapit ang 7 ng gabi, oras na kung kailan dapat kumain ang lahat ng mga tauhan ng Supremo at ng kanyang mga nasasakupan. Kung kaya't sinimula na ring ihatid ng isa sa mga tagapagsilbi ang pagkain ng binatilyong si Daniel. Ito ay ayon sa utos ng Supremo. Nakulong ang binatilyong si Daniel. Nasa lubong naman iyon ng Reyna Juana na noon ay sandaling pabalik-balik sa lugar kung saan nakakulong si Daniel. Kung kaya't tinanong nito ang tagapagsilbi kung saan niya dadalhin ang pagkain. Saan mo dadalhin yan? Sa bihag po. Ako na ang magdadala. Pero mahigpit na bili ng Supremo. Ako ang reyna ng mga aswang. Kapag wala ang Supremo, ang Supremo ang masusunod. Kabilin-bininan po ng Supremo. Kami ang gagawa nito. Matigas ang ulo mo! Sige na, ikaw na po. Ibibigay mo rin naman pala. Bakit po kasi gusto niyong maghatid niyan? Gusto ko siyang makita. Pero mahal na Reyna Juana, ito po ay utos sa akin ng mahal na Supremo. At isa pa, hindi na po ito saklaw ng inyong tungkulin bilang isang reyna. Wala akong pakialam kung saklaw man yan ang tungkulin ko bilang reyna o hindi. Ibibigay mo ba sa akin ang mga pagkain? O baka naman gusto mong ipakulong pa kita? May paninindak na sinabi ng reyna sa alipin. Kung kaya't dahil sa takot ay napilitang ibigay ng tagapagsilbi sa reyna ang kanyang mga dalang pagkain para sa binatilyong kanilang bihag. Nagkataon din naman ng mga oras na yun, saktong walang tao sa lugar. Kinagabihan, mahimbing na natutulog ang binatilyong si Daniel nang walang ano-ano'y may narinig siyang sunod-sunod na paggatok sa pintuan. Kasabay noon ang pagtawag ng isang napakaganda at malumanay na tinig ng isang babae sa kanyang pangalan. Kung kaya't nagpupungas-pungas itong bumangon sa kanyang kinahihigaan. Sino yan? Ako si Juana. Narito ang iyong pagkain. Kunin mo. Bakit po kayo ang naghatid niyan? Kumain ka na. Salamat po. Mabuti po luto na yung inihain niyo sa akin. Hilaw po kasi ng karne kanina. Tsaka ang sama pa ng lasa. Grabe. Wala kang katulad, binata. Sobrang gwapo mo. Kahit na ang kinin mo ko araw man o gabi, okay lang. Pagsawaan mo ang katawan ko. May problema po ba't?
Natulala kayo dyan? Ha? Wala. Wala naman. Nahihiyang tubugon ang reyna sa binatilyong si Daniel. Kasabay nito ang pagbibigay niya ng pagkain na dala para sa bihag. Ipinagtaka rin ni Daniel ang inasal ng reynang aswang sa kanya, kung bakit pinakikitaan siya nito ng espesyal na treatment. Kapansin-pansin din ang pagpupungay ng mga mata nito habang kinakausap ang binatilyo. Bagamat naiilang si Daniel sa ginagawa ng babae, ang mga titig nito sa binatilyong malalagkit na parabang kakainin na siya nito. Sinakyan na lamang ni Daniel ang babae sa pagnanais na makakakuha ito ng pagkakataong makatakas sa lugar na yon, oras na makuha nito ang loob ng babae. Maraming salamat po dito sa pagkain. Walang anuman yon. Sige, aalis na ako. Sandali lang po. Ang ganda po ng kasuotan ninyo. Tulad lamang po ng ginto. May porselas po sa mga braso ninyo. Kayo po bang asawa ng Supremo? Oo, ako ang asawa ng Supremo. Ako ang reyna ng mga aswang. Ho? Kung kayo po ang reyna, bakit po nag-abala kayo magdala ng pagkain sa akin? Maaari naman pong iutos ninyo sa mga alipin ninyo. Hindi ko na kailangang iutos pa yon sa aking mga alipin. Dahil ang gusto ko, lagi kong nasisilayan ang iyong taglay na kagwapuhan. Ho? Upang lagi kitang pagpantasyahan. Oh my goodness, I hate drugs. Anong sinabi mo? Wala po. Ang sabi ko po, ang sarap ng pagkain. Ganun ba? Maraming salamat po, mahal na reynang aswang, dito sa pagkain. Totoo nga. Kaya pala, halos lahat ng mga babaeng aswang. Totoo nga. Kaya pala halos lahat ng mga babaeng aswang ay gustong-gustong maghatid ng pagkain sa kanya. Gusto siyang pagsilbihan. Hindi ako papayag na hindi ako ang malahian ng lalaking ito. Kakaibang itsura niya. Mapang-akit. Bago pa man siya kainin ng mga kasamahan ko, ako munang kakain sa kanya. Pagsasawaan ko na muna siya. Hindi kampante si Daniel sa ipinapakita sa kanya ng mga naruroon. Maging ang reyna ng aswang ay nagpapantasya na rin sa kanyang kagwapuhan. Kahit suway nito ang haring aswang, masunod lamang ang matindi nitong pagnanasa sa lalaki. Gusto niyang malahian nito. Hindi na rin matiis ni Daniel ang kumakalam niyang sikmura, kung kaya't kinain niya na talaga ang inihandang pagkain para sa kanya. Makalipas ang ilang oras, dumating ang dalawang babaeng aswang. Sino kayo? Kami po ang naatasan ng Supremo para paliguan kayo. Ano? Papaliguan niyo ako? Hindi na ako bata para gawin niyo yan. Tsaka kaya ko ng sarili ko. Dito po kasi sa aming lugar ay isang tradisyon na po ang pagpapaligo sa lahat ng bihag. Kaya tungkulin po namin na paliguan kayo. Ano ba naman tong kabaluan yan? Babayaan niyo na po ako. Ang kamay niyo, ano ba, kaya ko nang maligo sa sarili ko. Naiintindihan niyo ba? Nakakainis tayo. Pero yun po talaga ang tradisyon dito sa lugar namin. Kung hindi po kayo susunod, maaari po itong makarating sa mahal na Supremo at kami po ang mananagot. Kaya pakiusap, sumunod na lang kayo. Kasi kami rin po ang mapaparusahan.
Teka, kala ko po ba? Paliliguan niyo lang ako. Teka, bakit yung ginawa ka dyan? Ay, teka! Nang dahil sa sinabi ng dalawang aswang na babae, napilitan na ring sumunod si Daniel kahit labag iyon sa kanyang kalooban. Sa kalagitnaan ng paglilinis ng dalawang babae sa katawan ng binatilyo, isa sa mga ito ang pasimpleng hinahagod ng mas madiin ang likuran ni Daniel. Kasabay noon ang kanyang pagpapantasya sa lalaki. Hoy! Ano ba yung ginagawa mo? Ang utos sa atin, paliguan niyang pinata, hindi maanyakin. Bakit? Hindi naman ito makakarating sa Supremo Yun ay kung hindi ka magsusumbong. Kaya ayos lang na gawin ko ito kay Pogi. Aba ha? Hindi naman pwede yan. Siyempre, kung nais mong makasiping itong si Pogi, dapat ako rin. Hindi pwede yan. Ako ang naunang humimas dito. Kaya ako munang dapat na makasiping ni Pogi. Ayoko na! Tumigil na kayo! Bakit ba ako pinagpapantasyan ninyo? Tigilan niyo ang ginagawa niyo! Hindi na napigilan pa ni Daniel ang mapasigaw sa mga aswang na nag-uunahan sa kanya, lalo na ang mga aliping inatasang paliguan siya. Nabigla siya sa ganung kultura ng mga aswang ngayon, at lalong hindi niya nagustuhan ay ang may mali siyang paghahaplos sa katawan nito ng mga nagpapaligo sa kanya. Sinabayan pa ng malagkit na pagtingin sa kanya na papikit-pikit ang mga mata na tila uhaw sa kaligayahan. Tigilan nyo na yung ginagawa ninyo. Bakit? Ipinatatawag siya ng mahal na reyna. Ano? Kaya tigilan nyo na ang pagpaligo sa kanya. Huwag nyo nang pagnasaan yan. Bata pa yan. Hindi nyo dapat ginagawa sa kanya yan. Halika na. Sumama ka sa akin. Saan niyo po ako dadalhin? Pinakukuha ka ng reyna. Bakit daw? Tigilan mo ako. Kapwa mo ako aswang kaya hindi mo ako matatakot sa ganyan. Nagmamadali silang tumungo sa silid ng reyna dahil sa utos nito at pagnanais nito na makita ang lalaki. Galit na galit naman ang ilang babaeng aswang na nagsilbi kay Daniel dahil naantala ang hangarin nitong sipingan sila ng lalaki. Wala rin ang haring aswang na mga oras na yun, kaya ganun na lamang ang kabang nararamdaman ni Daniel sa maaaring gawin sa kanya ng pinuno ng mga aswang. Sa kabilang banda, nais nitong tumakas. Pagdating niya sa silid ng reyna, tila naghihinday ito sa kanya sa isang higaan. Nakangiti ng matamis sa kanya habang ang mga mata noon ay nakatitik sa kanyang six-packs na abs. Nang mailak na ang silid, sinimula na ng Reyna Juana na akitin ang binatilyong si Daniel upang ito ay makipagsiping sa kanya. Bakit niyo po ako pinatawag? Ano pong kailangan niyo sa akin? May ipapakita lang ako sa iyo. Ho? Katatapos ko lang maligo. Alam kong pinaliguan ka na rin ng ilan sa mga tauhan kong aswang. Nakakainis nga po eh. Hindi dapat nila ito ginagawa sa akin. Nalilito tuloy ako kung bakit ako pinadukot ng asawa mo. Nasaan ba siya? Simula nang dumating ako rito, hindi ko pa siya nakikita. Hindi niya ako kinakausap. Hindi ko tuloy alam kung ano talagang kailangan niyo sa akin. Makisig ang pangangatawan mo. Bata ka pa. Pero mukhang banat na ang katawan mo sa trabaho. Hindi katulad ng asawa ko. Wala nang liig sa sobrang taba. Mas buntis pang tingnan kaysa sa akin dahil sa laki ng tiyan. At kahit kailan,
hindi na ako ginanahan sa kanya. Pasensya na po. Bata po ako. Hindi pa ako dapat nakikinig sa mga ganyang usapan. Tingnan mo ito, Daniel. Tingnan mo ang aking long-legged na legs. Sakam naman. Hindi ka man lang ba naaakit dito? Paano naman po ako maaakit dyan eh? Tanda na po kayo. Tsaka lola ko na lang po kayo. Bata pa akong tingnan. Huwag mo naman akong tawaging lola. Lahat ng mga lalaking aswang dito, pinagnanasaan pa ako. Eh di, sa kanya lang po kayo lumapit. Ikaw ang gusto ko. Ho? Sipingan mo ko. Pagkatapos nito ay papakawalan kita. Ako mismo ang maghahatid sa iyo sa daan na hindi ka masusundan ng asawa ko. Sige na, dahil kung hindi, pag nagalit ako, kakainin kita. Sisipingan mo ko at palalayain kita. Ayoko, bata pa po ako. Maawa na po kayo sa akin. Tsaka, nire-respeto ko po kayo. Huwag mo na akong irespeto. Hindi ko kailangan ng respeto mo. Ang gusto ko, sipingan mo ko. Kung ayaw mong ipulupot ko ang dila sa katawan mo nang hindi ka makagalaw, magawa ko lang ang gusto ko sa'yo. Bawal ang dila nyo. Aswa nga kayo. Hindi mo lang kayo nagtututbrush. Nangingitim ng gilagit ninyo. Bitiwan nyo ako. Mahal na Reyna, ang Supremo, nagbalik na. Nang dahil sa paulit-ulit na pagtanggi ni Daniel sa reyna ng aswang, inilabas niya ang kanyang hita, maging ang kanyang likod upang akitin ang binatilyo. Nakahinga ng maluwag si Daniel nang alisin ng manyakis na aswang ang pagkapulupot ng dila nito sa kanya. Ganun na lamang ang gulat nito nang magpasigaw ang reyna nang malapit nang pumasok sa silid niyon ang pinuno ng mga aswang. Tulong! Tulong! Anong kaguluhan ito? Pinagtangkaan akong gahasain ng bihag na dala mo. Bigla na lamang siyang pumasok sa silid ko at tinubaran ako. Hindi po totoo yan. Hindi ko po magagawa yun sa kanya. Tsaka tingnan niyo po naman ang tanda-tanda niya na. Yung alipin niyo po kanina ang nagdala sa akin at ang makapagsasabi na nagsasabi ako ng totoo. Siya po ang nagnasa sa akin. Pero hindi ko po magagawang pagnasaan ng asawa niyo. Kayo po makapagsasabi kung dapat nga ba siyang pagnasaan. Gusto lang panglalait. Huwag kang maniwala sa batang yan. Inakit niya ako. Hindi mo ba nakikita itong balabal na ito? Ito yung balabal na ipinagamit mo sa kanya. Naiwan pa yan sa silid ko. Tama na. Tumigil ka na, Juana. Kilala kita. Sa lahat ng aswang dito sa lugar na ito, ikaw na ang pinakamakati. Ikaw ang pinakamalala sa kanilang lahat. Pinakasalang kita. Dahil ang buong akala ko magbabago ka. Pero hindi. Kaya lumayas ka sa harapan ko bago ko makalimutang asawa kita! Ah! Galit na sigaw ng Supremo sa kanyang asawa. Matapos ang pangyayaring iyon, niyaya niya si Daniel sa bulwagan kung saan doon ay maraming mga aswang na nagtitipon-tipon upang ipagdiwang ang kanilang kapiestahan. Pagdating doon, pumunta sila sa isang bahagi ng bulwagan na hindi pinupuntahan ng ibang mga aswang at ang tanging makakapunta lamang doon ay ang mga opisyal sa tuwing sila ay magsasagawa ng pagpupulong. Pagdating doon, niyaya niya ang binatilyong si Daniel na maupo sa upuang bakal
na napapalamutian ng ginto. Mabuti po't makausap ko kayo. Ano po bang pakay niyo sa akin? Pinadukot niyo ko. Gusto ko na po umuwi. Nag-aalala na sa akin ng kapatid ko. Hindi kita sasaktan. Walang masamang mangyayari sa'yo. Ito na ang pinakahihintay kong pagdiriwang ang piyesa ng mga aswang para malaman kung sino ka. Anong... Daniel, matagal na panahon kong hinintay ang pagkakataong ito. Hinanap kita. Ano pong ibig niyo sabihin? Ikaw ang kaisa-isa kong anak. Ha? Anak kita sa napakagandang dalagang si Alena noon. Walang katulad ang kanyang taglay na ganda. Siya ang pinakamagandang babaeng nakilala ko. Sa kanya ka nagmana, hindi sa akin. Ang iyong manipis at mabula-pulang labi. Yang maamo mong magandang mukha at ang makinis at maputi mong balat, sa kanya mo nakuha. Ano pong ibig niyo sabihin? Isa din ako aswang? Ganun ka, anak. Hindi! Hindi pwede to! Walang kwento sa akin si inay tungkol sa tunay kong ama. Kaya hindi ako naniniwala sa inyo. Hindi kita ama! Huminaw ka, Daniel. Ikaw ang aking anak. Ikaw ang nakatakdang magmana ng aking kaharian. Ikaw ang nakatakdang maging isang bagong pinuno ng mga aswang. Kung hindi ka maniniwala sa sinasabi ko, anak, sige, tingnan mo ang marka sa kanang bahagi ng iyong dibdib. Teka. Ayan, nakikita mo ang marka sa dibdib mo at sa dibdib ko. Patunay lamang ito na anak kita. Ito ang magsasabi ng katotohanan na ikaw ang nawawala kong anak. Matapos noon, sinunod na nga ni Daniel ang bili ng kanyang ama. Agad niyang tiningnan ang marka sa kanyang dibdib. At pagkatapos, ipinakita rin ng pinunong aswang na si Alfredo ang kaparehong marka na nakalagay din sa kanyang dibdib. Nang makita ng binatilyo na magkapareho sila ng marka, ay napatunayan niyang nagsasabi nga ito ng totoo. Kung kaya't dali-dali siyang tumakbo palabas ng naturang bulwagan. Hindi totoo ito. Isa akong tao. Ang pagkakaroon ko ng ganitong marka, nagkataon lamang na pareho sa marka sa dibdib ninyo. Ito ang kapalaran mo, Daniel. Hindi mo matatakasan ang kapalarang nakatakda sa'yo. Hindi! Wala akong amang demonyo! Aswang lang kami. Pero hindi kami demonyo. Dahil kami ang aswang na namumuhay ng normal sa liblib na kagubatang ito. Nagtatago sa mga tao. Hindi ako naniniwala. Pakawalan niyo ako. Paalisin niyo ako dito. Uuwi na ako sa amin. Ayokong tumira dito. Nakasama kayo. Alam naming may tao sa abandonadong bahay na yan. Daniel! Kung naririyan ka, sumagot ka! Mga pangasa pumasok sa aming lugar. Nagsama pa ng pulis. Kuya Enzo! Kuya Enzo, nandito ako! Nasa loob nga ang kapatid ko. Sir, pasukin na natin. Kawawa naman ang kapatid ko. Baka kung anong ginawa nila sa kapatid ko. Nabuhay ng pag-asa si Daniel na marinig ang tinig ng kanyang kuya kasama ang mga pulis na re-responde sa kanila. Galit na galit naman ang pinunong aswang. Ayaw na ayaw nitong mawala sa kanya ang kanyang anak na matagal niya nang hinahanap. Kaya hindi niya sasayangin ang pagkakataon na nagkasama sila. Kaya't gagawin nito ang lahat. Huwag lang makuha ng mga pulis ang kanyang anak. Oy Enzo, salamat at nandito ka. Akala ko pababayaan mo na ako sa kamay ng mga aswang.
Daniel, hindi kita pababayaan. Kapatid kita. At kahit anong mangyari, gagawin ko ang lahat para iligtas ka. Sumama ako sa pulis para bawiin kita. Kuya, salamat. Akala ko wala na talagang pag-asa eh. Huwag kang mag-alala, Daniel. Nandito na ako at handa akong gawin ang lahat para sa'yo. Ikaw na lang ang mayroon sa akin. Pababayaan pa ba naman kita? Pero paano natin sila lalabanan, kuya? Alam mo, malalakas sila. Lalo na yung pinuno ng mga aswang. Daniel, hindi tayo nag-iisa. Kasama natin ang mga pulis. Silang bahala sa mga aswang. Hindi natin sila kayang haraping mag-isa. Kaya't kailangan nating magtulungan. Oo, kuya. Salamat dumating ka. Akala ko mamamatay na talaga ako rito eh. Kahit anong mangyari, ikaw pa rin ang kapatid ko. Hindi kita pababayaan. Inaasahan ko talaga ang pagdating mo. Anong ginawa mo sa kapatid ko? Wala akong ginawa sa kanya at wala akong gagawin. Pagsabihan mo ang mga pulis, hindi kami lalaban. Malaya mong madadala ang kapatid mo. Hindi! Nililinlang mo lang kami. Hayaan mo kaming makalabas ng lungganin ninyong ito. Kung ayaw ninyong maubos ng mga pulis, ang mga kasama mong aswang. Panahon na rin siguro para malaman mo ang totoo. Bago pa man kayo makalabas ng lungga namin. Anong totoo? Ako ang tunay na ama ni Daniel. Hindi totoo yan! Oo, Daniel. Anak kita. Pinabayaan kita sa mundo ng tao para maprotektahan ka. Pero ngayon, ito na ang tamang panahon para malaman mo ang totoong pagkakakilanlan mo. Tao ang kapatid ko! Hindi aswang! Para walang gulo, hahayaan kong isama mo ang anak ko pagbalik mo sa bayan. Pero wag mo lang ipagkakait sa akin ang sandaling makapiling ko siya, kahit man lang tuwing kabilugan ng buwan. Dahil nga sa order ng pinunong aswang na wag nang gagawa ng anumang gulo, para sa kapanatagan ng anak nitong si Daniel, ayaw niyang may magdanak na dugo, bagay na pinaniwalaan naman ni Enzo. Dahil hindi gawain yun ng isang tao kung wala itong malalim na kaugnayan dito. Naunawaan niya ang marubdob na hangarin na makasama ng ama ang kanyang anak, na siya rin nagtulak sa kanya upang ipadukot ang kanyang anak. Sa pakiusap ng ama ni Daniel na huwag magsasabi sa natuklasan, kaya panatag silang nakaalis sa lungga ng mga aswang. Ang buong akala nila, mapayapa na sila, pero ang hindi nila alam, nakasunod na pala ang hayok sa laman at gustong-gusto siyang bawiin. Samantala, sina Enzo at Daniel naman, sakay ng mobile car police, pababa na sila ng bayan mula sa madilim na kagubatan. Base, nabawi na namin ang kinidnap ng mga aswang. Paparating na kami sa bayan. Habang binabagtas sila ang daan pababa ng bayan, bigla na lamang silang nahintakutan nang makarinig sila ng umaangil na tila sinusundan ang kanilang sasakyan. Naging alerto din ang mga pulis, kasabay nila Daniel sa mobile car, dahil nga sa nakahihindik nilang karanasan sa mga aswang. Daniel! Babawiin kita! Isang malakas na tinig ang maririnig mula sa rena ng mga aswang na nagpapantasya kay Daniel ang nakasunod sa kanila. Dahil gabi ng mga oras na yun, kaya mabilis din ang mga aswang. Kahit sila yung mga aswang na hindi lumilipad, pero di hamak na mas mabilis silang tumakbo. Kitang-kita ng mga pulis at nina Enzo ang mga aswang na sumusunod sa kanila. Nahintakutan man si Daniel sa kanyang nakita. Kuya, narinig mo yun? Oo, narinig ko. Mamang pulis, bilisan natin. Naririyan na sila, ang mga aswang. Lalong binilisan ng driver ang pagpapatakbo ng mobile car para hindi sila maabutan ng humahabol sa kanya. Pero lumabas din ang umaangil na sumusunod sa kanila. Patunay na dumadami pa ang mga aswang na nakasunod sa kanila. Daniel! Akin ka, Daniel!
Kuya, kahit anong mangyari, huwag mo kong iiwan. Huwag mo ko ibibigay sa kanya. Hindi kita iiwan, Daniel. Kapit lang. May mga kasama tayong mga pulis. Dadalhin kita sa ligtas na lugar. Nagwawala ang galit na aswang na nagnanasa kay Daniel. Ayaw nitong payagang makaalis si Daniel sa kanila. Sa pagnanais nitong sipingan siya ni Daniel para magpatuloy ang kanilang magandang lahi. Kahit mabilis ang pagpapatakbo ng sasakyan ng mga pulis dahil sa lubak-lubak ang daan, naabutan sila ng mga aswang. Lumitaw sa di kalayuan nila ang galit na aswang. Hindi kayo makakatakas! Daniel! Akin ka lang! Namumula ang mga matang tila maanghang kung tumingin na may mahabang walwal na dila ang nakita ng mga pulis. Sa takot at tromang naranasan ni Daniel, nagpanik ito. Ngunit pinigilan lamang siya ng kanyang kapatid na pilit na pinapakalma. Galit na nagsisigaw ang aswang at sinabing sa kanya lamang si Daniel. Hindi papayag ang aswang na madala nila si Daniel. Pagkatapos malambasan ang lubak-lubak na daan. Kuya, masusundan tayo ng aswang. Huwag kang magpanik, Daniel. Matibay ang mobil na to. Darating tayo sa bayan ng buo. Lalong binilisan ng mga pulis ang pagpapatakbo ng kanilang sasakyan. Subalit, lalo namang dumami ang humahabol sa kanila. Kaya halos may takutan ang lahat. Pero kinailangan nilang tapangan ang kanilang sarili gamit ang mga baril. Nang bigla na lamang sumigaw ang babaeng pinuno ng mga aswang. Daniel! Handa akong gawin ang lahat! Akin ka, Daniel! Akin! Hindi taong sumusunod sa atin. Men! Paulalan ng bala! No! Dagling napatigil ang mobile car police. Bumaba ang mga pulis at sinundan ang mga aswang na nabaril nila. Good! Natamaan ninyo. Sir, anong gagawin natin? Dito lang kayo. Kami ang hahabol sa mga aswang na yon. Huwag mong iiwan ang kapatid mo. Siya ang punteriya ng aswang. Akala ko malinaw na paalisin tayo. Bakit sumunod sila? Nasaan na mga yon? Sir, nawala sila. Med, sa mobile, bilisan nyo. Hindi tayo tatantanan ng mga yon. May kapangyarihan ang kalaban natin. Mabilis na pinahrurot ng mga pulis ang sasakyan. Hindi na rin nakasunod ba ang mga aswang, kaya't napanatag na rin ang magkapatid na Enzo at Daniel sa tulong na rin ng pinunong aswang na si Alfredo. Pinigilan nito ang manyakis niyang asawa na baliw kay Daniel. Ito ang tumulong sa mga pulis para tuluyan silang makalabas sa bangungot ng kagubatang iyon. Nakabalik na sina Enzo at Daniel sa isang simple at maliit na kubong bahay. Ilang linggo na rin ang nakararaan matapos manahimik ang kanilang lugar. Pero hindi pa rin mawala sa mga taga roon ang kwento-kwentuhan tungkol sa mga aswang. Bagamat naroon din ang pag-iisip ni Daniel kung ama niya nga ba talaga ang aswang. Dahil kilala niya ang sarili niya, hindi niya nakikitaan ng pagiging aswang. Kaya malakas ang paninindigan nitong siya ay isang tao, hindi aswang. Isang araw, bigla na lamang silang guguluntangin nang magpakita uli ang pinunong aswang. Kuya, may tumigil na sasakyan sa bahay natin. Wala naman tayong inaasahang bisita. Ay nako, kapatid ko. Kung bakit kasi binayaan ka ng pambihirang kagwapuan? Ang dami tuloy nagkakandara pa sa'yo. Nakakainis nga. Pati yung mga aso naakis sa akin. Gusto ko lang yung simpleng mukha. Kumusta kayo? Hindi ako maggugulo. Maghahatid lang ako ng suporta sa anak ko.
Gusto ko lang bigyan siya ng maayos na buhay. Dahil ako man, gusto ko maging maayos ang buhay niya. Yun din ang hangad ng isang ama. May mga grocery kaming dala, mga dilata at pagkain ninyo ng ilang buwan. Pagkain ninyo ng isang buwan. Po? Kahit mo lang dito, anak, hayaan mo na akong gawin ito. May kabutihan din naman sa aming puso. Kuya,